Amen. Good morning po sa bawat isa. Amen. Tayo po'y tumayo. Amen. Pinagpala po ba tayo ng ating Panginoon sa buong linggo? Kakaunti lang po. Pinagpala po ba tayo ng ating Diyos? Amen. Kaya po sa umaga pong ito, sama-sama po natin siyang purihin. At sa umaga din pong ito, tayo po'y umikot. Ngitian po natin ang ating mga kapatid. Kamustahin po natin sila at ipadama po natin ang ating pagmamahal sa bawat isa sa atin. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal, mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Amen. Sige po, sa umaga pong ito, bago po ang lahat, tayo po'y magpupuri, magpapasalamat sa Panginoon. Tunay nga po, na sa umaga pa lang na ating pong pagising, uunahin natin ang magpasalamat, ang magpuri sa ating Panginoon. Amen? Amen. Kaya po, sama-sama tayong umawit, magpuri sa ating Diyos. Kaganda ng umaga, pag si Jesus ang inuna. Kaganda ng umaga, araw-araw ay masaya. Kaganda ng umaga, pag si Jesus ang inuna. Kaganda ng umaga, araw-araw ay masaya. Ang problema, ito ay kayang-kaya. Puso ay masigla, punong-puno ng pag-asa, dahil mahal tayo. Kay ganda ng umaga, pag si Jesus ang inuna. Kay ganda ng
salamat sa umagang ito, Panginoon, sa kalakasan na binigay mo sa bawat isa upang kami makarating, Lord God, dito sa iyong bahay-sambahan, upang ikaw aming mapapurihan, mapasalamatan, Panginoon, at maluwalhati ka ngayong umagang ito, Panginoon. Lord, kami po yung kahabagan, Panginoon, at nawa, Lord God, ay ibaba mo ang iyong presensya sa aming kalagitnaan, Panginoon, upang ang aming mga papuri at pagsamba sa iyo ay yung maabot, Lord God. Hallelujah. At sa gagamitin mo pong tao, Panginoon, na maghahayag na iyong salita, tunay nga, Lord God, na ikaw ang kanyang maparangalan at maging sentro ng umagang ito, Panginoon, upang ang bawat isa ay matanggap ang kani-kaniyang portion, Lord God. Marami pong salamat, Ama. Abutin mo ang aming papuri, ang aming pagsamba sa iyong kadakilaan sa aming mga buhay. Itinataas namin ang iyong pangalan at ito'y aming niluluwalhati, Panginoon. Maraming pong salamat, Panginoon, sa iyo lahat ng papuri at pagsamba. Sa tanging pangalan mo lamang po, Jesus. Amen. Muli, good morning! Tayo po ba excited na magpuri sa ating Diyos na buhay? Amen! Sabi po sa ating inawit, sino ang may problema ngayong umaga? Sabi po sa ating inawit, lahat yan ay ating kayang-kaya. Amen! Kaya po wala pong dahilan na hindi tayo makapagpuri, makapagpasalamat sa ating Diyos na buhay. Dahil po ang ating Panginoon, ay tunay nga siya ay sapat na at higit pa sa ating pong mga buhay. Kaya po sa umagang ito, sama-sama tayong umawit, magpuri sa ating Diyos na buhay. Amen! Amen! Sa kawalan, mapala mo'y laging daan. Di matatakot sa panganib, pagkat nariyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, di mamamoy, tiyak at tubos. Di mapipigil sa pag-awi, pagkat ikaw ay mabuti. Diyos ay mabuti, pagkat ikaw ay mabuti. Pastor, hindi magkukulang sapat na at higit pa. Ligaya ang sagana at umaapaw sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ng mahiling ka pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Pagkat nariyan ka palagi, di magtitinag sa pagsubok. Sama mo'y tiyak at tubos, di mapipigil sa pagkakas. Pagkat siya'y mabuti, pagkat ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking pastor, ikaw ang aking pastor, hindi nagkukulang sa pagkakas. At higit pa, ligaya may sagana at umaapaw. Oh, sapat na, higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala lang ang mahiling pa, pagkat may sapat na. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang. Sapat na at higit pa. Ligaya may sagana at umaapaw. Sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na kang mahiling pa, pagkat may sapat na, may sapat na. Awin natin sa Diyos. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang. Sapat na at higit pa. Ligaya mo'y sagana at umaapaw. At higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit
ba sa lahat kung nasaan? Wala na nang mahilig kung wala na ika'y sapat. Kung ang aking pastor, ang aking pastor, hindi magkukulang sapat na at higit pa. Kaya mo'y sagana at umaapaw sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kung pangangailangan, higit pa sa lahat kung nasaan. Wala na nang mahiling pa pagkat ika'y sapat na. Wala na nang mahiling pa pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na. Wala na nang mahiling pa pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na at higit pa. Yes, sir. Papurihin natin ang Diyos. Ikaw ay sapat at higit pa, Panginoon. Salamat, salamat, aming Diyos. Ikaw lamang ang pupurihin ko. Sabihin natin sa Panginoon. Ikaw lamang ang sasambahin ko, Panginoong Jesus. Ikaw ang buhay ko, pag-ibig mo'y tunay at totoo sa aking buhay, sa aking buhay. Ikaw ang number one sa aking puso. You're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Mga salita mo ay di nagbabago. Ulitin natin, ikaw lamang. Ikaw lamang ang pupurihin. Ikaw lamang. Ikaw lamang sasambahin ko, Panginoong Jesus. Ikaw ang buhay ko, pag-ibig mo'y tunay at totoo sa aking buhay, sa aking buhay. Ikaw ang number one sa aking buhay. You're the only one. You're the only one. Problema pa'y dumating, magtitiwala sa'yo. Mga salita mo ay di nagbabago. Pangamba ko'y mawawala sa piling mo. Yes, Lord. Kapayamaan ng nadarama sa puso ko. Mga pangako mo, mga hawakan ko. Walang ibang Diyos na tulad mo. Uwitin natin, ikaw lamang. Ikaw lamang ang pupurihin ko. Purihin natin ang Diyos. Ikaw lamang. Sambahin natin ang Diyos. Sambahin ko, Panginoong Jesus. Ikaw ang buhay ko, pag-ibig mo'y tunay at totoo sa aking buhay, sa aking buhay. Ikaw ang number one sa aking puso. You're the only one. Problema may dumating, pagtitiwala sa'yo. Mga salita mo ay di nagbabago. Ako ay tinulad mo sa agila. Lilipad ng lilipad
ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Muli pa, wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Say, purihin, awitan natin siya, luwalhatiin siya. Sumigaw! Sumigaw! Sa galang ang lahat ng inagaw. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Sa galang ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Ibawin din natin wagas na papuri. Wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. O wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Kami sumigaw! Sumigaw! Sa galang ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Sa galang, sumigaw! Sa galang, sumigaw! Sa galang ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Lahat ng anak ng Diyos, sumigaw para sa ating Panginoon! Purihin natin ang ating Diyos. O salamat, salamat Panginoon. Purihin ka, purihin ka. O salamat sa iyong presensya, Panginoon. Pinupuri ka namin sinasamba. Napakasarap ang babad sa iyong presensya. Oh yes, Lord. Lord, tunay nga, napakasarap magpuri sa iyo, Panginoon. Kaya sa umagang ito, O Diyos, patuloy kaming aawit. Patuloy namin itataas ang iyong pangalan, O Diyos. Wala kaming ibang sasampahin, O Diyos, o umagang ito, kundi Ikaw lang. Dahil Ikaw ang number one sa aming mga puso, sa aming mga buhay. Salamat sa bawat oras, walang hanggan. Pagpupugay ang inaalay ng mga anghel at nilikha. Isang tinig ng malugod na pagsamba. Banal ang Panginoon. Banal ang Panginoon. Hallelujah, purihin ka.
sa'yo lubos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka, maghari ka, ika'y papupurihan, sambahin ang iyong pangalan. Bukas ngayon, maghari ka, sa'yo ang karangalan, lubos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka, maghari ka, maghari ka, ika'y papupurihan, sambahin ang iyong pangalan. Bukas ngayon, ikaw, hallelujah, purihin ka, dakila ka, walagi ka, makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos. Balik pa, church, uwitin natin, hallelujah, hallelujah, purihin natin ang Diyos. Oh, dakilang hari, luwalhatin ka, makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos, magpakailanman. Kay Banal, kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi, lahat ng labi, sasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. O kabanal-banal ang Diyos, kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi, lahat ng labi, ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Muli pa, kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. O lahat ng labi, lahat ng labi, sasabing ikaw lamang, ang Panginoon. Pumuli pa kay Banal, kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. O lahat ng labi, pagsasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Hoy kay Banal, kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. O lahat ng labi, lahat ng labi, sasabing ikaw lamang, Jesus. Ikaw lamang, Jesus. Ikaw lamang, Jesus. Oh, ang Panginoon. Oy, papurihin natin ang Diyos sa buhay. O ikaw lang ang aming Panginoon, sambahin ang ngalan mo. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Pasalamat, salamat sa iyong presensya. Purihin ang ngalan mo, o aming Diyos na buhay. Tunay nga ika'y banal at
salamat, salamat. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng langit, lahat ng magsasabing ikaw lamang ang Panginoon. Sabi mo sa Panginoon sa umagang ito, kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi, Panginoon. Magsasabing ikaw lamang ang aming Panginoon. Oh, muli pa ika'y banal, kabanal-banal ang Diyos. Walang katulad mo, lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi, magsasabing ikaw lamang, ikaw lamang, ikaw lamang, Jesus. Oh, ikaw lamang, Panginoon, ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Lord, salamat sa umagang ito. Tunay nga, O Diyos, na hindi ka nagkukulang sa bawat isa po sa amin. Tunay nga na hindi ka nagbabago, Panginoon. Lord, aming pangahawakan ng iyong mga pangako sa amin, O Diyos. Bagaman sa buhay na ito, maraming problema, maraming distraction sa buhay, Panginoon. Pero sa iyo lamang kami mananatili. Sa iyo lamang kami titingin, Panginoon, dahil sabi mo, lahat ng aming problema ay aming kakayanin, pagkat ikaw ay aming kasama. Maraming salamat sa umagang ito, Diyos, sa iyong presensya na kumikilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. And alam namin sa aming pag-aawitan pa lang, sa aming pagpupuri, O Diyos, na meron ka ng ginagawa sa aming mga buhay, Panginoon. Maraming salamat, and Lord, sa pakikinig namin ng iyong salita sa umagang ito. Muli binubuksan namin aming mga puso, aming mga isipan. Tinahayaan namin ang banal na Espiritu magturo sa amin, O Diyos. Hindi kami lalabas sa lugar na ito na wala kaming matututunan, Panginoon. Lalabas kami sa lugar na ito na kami po ay yung binago na, Panginoon. Maraming salamat muli sa iyong pinakamataas na papuri, sa iyong pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan na aming Panginoong Yesus, lahat tayo magsabi ng Amen. Amen and Amen.
Praise, praise. Praise the Lord. O, punta na dito yung mga bata. Nauna na sila, Yan. Pray kayo ni Pastor Joseph. Pastor Joseph, pag-pray natin ang ating mga Pastor Dong. Yan. Okay. Asa na yung mga bata natin? Amen. Sige po, yung mga bata, atin po silang ipanalangin. Ayan, tayong mga bata. Praise the Lord. Amen. Sige po, ituon po natin ang ating mga kamay sa mga batang ito. Ama namin Diyos na buhay na dakila sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Lord, maraming salamat sa buhay ng mga batang ito. Na tunay nga, O Diyos, na sila ay regalo mo, O God, sa kanilang mga pamilya at mga magulang. Lord, dalangin namin, O Diyos, ang mga batang ito ay patuloy mong pagharian, ang kanilang isipan, ang kanilang puso, at patuloy mo silang ingatan, patuloy mo silang kalingain, at proteksyonan sa lahat ng gawa ng mundong ito, na ang kanilang isipan, Panginoon, at ang kanilang puso ay punuin mo na yung mga bagay lamang na gusto mong ilagay sa kanilang buhay, na mga bagay na nagbibigay buhay, na mga bagay na salitang totoo na pinagmumulan sa Biblia, Panginoon. Lord, dalangin ko ang mga batang ito sa kanilang mga magulang ay palagi nilang dalhin ang kanilang mga anak sa tunay nga, O God, na pagsamba sa iyo, Panginoon. At dalangin ko sa pangalan ni Jesus, ang lahat ng mga kabataang ito, Panginoon, na dinala mo sa lugar na ito, ay patuloy mong pagpapalain. Ikaw po, O God, ang masunod sa kanilang buhay at mangyari, Panginoon, ang kalooban mo sa kanilang mga buhay. Patuloy mo silang ingatan, at ikaw po ang magbigay sa kanila ng kalakasan, at sila po, Panginoon, ay pagkalooban mo ng wisdom, knowledge, understanding na nagmumula sa iyo, at sa kanilang guro na gagamitin mo. Ikaw po, Panginoon, magbigay sa kanya, Panginoon, ng kalakasan at kahinahunan sa kanilang mga puso. Salamat ng marami, Panginoon. Muli, sa iyo namin tinitiwala ang mga batang ito. Ikaw po, Panginoon, ay maging malapit pa sa kanila, at sa higit pa, Panginoon, na kanilang pagkakakilala sa iyo ay ikaw ay magpakilala pa sa isang tama, malalim at bibili ang kaparaanan. Muli, pagpalain mo sila sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Pwedeng pakiano yung mga ilaw na ko. Na, yan. Okay. Praise God. Amen. Excited po ba kayo sa araw na ito? Amen. No? Nais ang ating Panginoon, lagi tayong excited. Lalo na sa kanyang salita. Praise the Lord. Yan. Okay. Praise the Lord. Sa oras na ito, handa natin ang ating mga puso at isipan sapagkat nais ang ating Panginoon na sabi nga sa pamagitan ng kanyang salita ay maranasan natin yung refreshment, no? Dahil ito yung ating tema sa buwan na ito ng Setyembre, no? Ang sabi nga yung refreshing, yung kasariwaan, no? Sino dito yung gustong laging sariwa ang pakiramdam? Amen? No? Napakahirap kapag naroon na sabi nga ay mayroong kabigatan, no? Sa ating mga buhay. Pero ang nais ng ating Panginoon, everyday maranasan natin yung refreshing na nanggagaling sa Kanya. Kaya tayong lahat ay tumayo at tayo sama-sama na magbasa ng ating, sabi nga, the Word of God ngayon. Yung ating tema, no? Sa Acts chapter 3 verse 19. Acts chapter 3 verse 19. Yan. Sama-sama natin basahin. Ang sabi dito, repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Ang Diyos na magpapala
sa pagkakabasa ng kanyang banal, buhay at makapangyarihang salita. Tayong lahat ay yumukot, pumikit. Ama namin Diyos, salamat sapagkat sa umaga pong ito kami ay nakakatiyak na kayo ay nasa aming kalagitnaan. Naluklok kayo, Panginoon, ang aming mga awitan, ang aming mga pagsamba ay naging trono nyo na maging luklukan sa aming kalagitnaan. Sapagkat sinabi nyo, kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa inyong pangalan, kayo ay nasa kalagitnaan. Kaya, Lord, ina-acknowledge namin ang presensya nyo. Kaya hayaan nyo po na habang kami po ay nakikinig na inyong mga salita, Father God, I pray, mangusap po kayo sa bawat isa sa amin. Minister unto each and every one of us, sapagkat kilala nyo kaming lahat. Wala kaming maitatago, wala kaming maililihim. At ang nais nyo, Diyos, ay maranasan namin ang kasariwaan na nanggagaling sa inyo. Father, sa oras pong ito, patuloy po na inaamin namin ang aming mga pagkakamali. Lord, ang aming mga nasabi, nasalita, nagawa na hindi nagbigay ng kaluguran sa inyo, hinihingi po namin ito ng tawad, Panginoon, at ang paglilinis ng inyong banal na dugo, ang aming pong maranasan, upang Panginoon, sa inyong harapan kami po, Diyos, ay makatayo. Sapagkat sinabi niyo, Lord, without the shedding of your blood, there is no remission of sin. Salamat, Lord, sa inyong makapangyarihan at banal na dugo na patuloy na naglilinis sa amin upang kami ay maging isang, Lord, katwiran na inyong kaluluguran, Panginoon. Salamat, salamat, salamat. At Santong Espiritu, patuloy po na inaanyayahan ka namin na siyang manguna sa amin. Hindi kaya ng aming isipan, hindi kaya ng aming mga pangunawa o Diyos ang kalaliman ng inyong salita. Ngunit ikaw, Santong Espiritu, ang magpapaunawa namin sa amin ito sapagkat kayo ang aming dakilang guro. Teach us, Lord, in the way we should go, God. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, salamat, salamat. We honor you, praise. Lord, sa oras na ito, we honor you, we praise you, we bless you. At ngayon pa lamang, Panginoon, sa katagumpayan na ipinagkaloob niyo na sa amin, tanging sa inyo lamang namin ibabalik ang pinakamataas na papuri, pagsamba, luwalhati at dakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Yan. Praise God. Sa oras na ito, handa natin ang ating mga Bible, yung ating mga notebook, no? Ballpen para naroon na maisulat natin yung mga, habi nga, yung mga revelation, mga kapahayagan na ipapahayag sa atin ng ating Panginoon. Handa na po ba tayo? Amen? Amen? Amen. Praise the Lord. Ang sabi dito, no, repent ye therefore, and be converted. Ayon to sa King James Version, no? Sa American Standard Version, ang sabi nga noon, turn again, no? Turn again, naroon daw na pumihit tayo, no? Kung nasaan ang ating Panginoon. Sabi nga dito, when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord, no? Yung may seasons of refreshing. Sa basic English Bible, ang sabi dito, let your hearts be changed. Turn to God. Sins be completely taken away, times of blessing may come from the Lord. Amen. No? Yun yung nais ng ating Panginoon na ating maranasan. No? Sabi nga yung times of blessing may come from the Lord. Yung pagpapala ng ating Panginoon. Praise the Lord. At sa oras na ito, ang ating bibigyan ng diin o pag-aaralan sa mga talatang ito ay yung pinaka-importante sa lahat. Kasi yung times of refreshing, hindi natin ito mararanasan kapag hindi natin ginawa yung pinaka-importante. At siyempre, kapag sinabing importante, no, number 1 to, nangunguna ito, gayon din sa talatang ito. Ito yung unang command ng ating Panginoon na nais niya na ating tukdin o ating gawin para maranasan natin yung times of refreshing. At ito yung sinasabi dito na repent ye therefore. No? Kaya yung salitang repent ang ating bibigyan ng diin o ng pansin sa pagkakataon na ito. Maunawaan natin, no?
maunawaan natin kung ano ba yung sinasabi ng salitang repent, no? O magsisi. Ito ay sa Hebrew word, ang salitang repent na ginamit talaga dito ay, ang sabi dito ay teshuvah, no? T-E-S-H-U-V-A-H. Yan. Teshuvah. Na ang ibig sabihin ay turning back to something you stayed or looked away from. No? Turning back to something. Kailangan daw ay, habi nga, ang tunay daw na meaning ng repent ay teshuvah sa Hebrew word. Ang sabi nga nun, to turn back to something you stayed or looked away from. No? To turn and go a different direction. Kapag sinabi daw na repent, no? Sa Hebrew word nito ay teshuvah, ibig sabihin, kapag ikaw ay naroon na nag-turn back, ibig sabihin, tinalikuran, no? Talikuran, at magbago ka na ng direksyon. Huwag mo nang balikan pa, no? Kasi minsan, kaya minsan tingnan nyo yung ating mga panalangin. Parang paulit-ulit, no? Paulit-ulit yung inihingi natin ng tawad, paulit-ulit yung naroon na ipinagsisisi natin. Bakit? Kasi hindi natin naranasan o hindi natin nagawa yung tunay na repentance, no? Yung tunay na pagsisisi. Kasi ang tunay daw na repentance o pagsisisi, no, sa salitang teshuvah, ibig sabihin turning back. Talagang kailangan talikuran na natin, no? Talikuran na natin yung mga bagay na, sabi nga po ay, alam natin na hindi nagbibigay ng kaluguran sa ating Panginoon. Huwag na nating balikan, no? Naroon daw na tayo ay lumakad sa different direction, hindi dun sa dati, no? Huwag na nating hayaan na, sabi nga po ay naroon na para tayong, katulad nung ilustrasyon. Thank you. Yung ilustrasyon na huwag nating hayaan na tayo para maging aso o baboy na kung saan yung sinuka, kinakain uli, o yung baboy, naligo na, pupunta uli sa putikan. No? Yung tunay na repentance daw, thank you, Lord. Yung tunay na repentance daw, ito yung turning back, no? To turn and go a different direction. No? Sabi nga ay, kumbaga sa pagpumihit ka, kailangan ay 180 degrees. Huwag nating hayaan na lumampas ng 180 degrees. No? Dahil kapag lumampas ito sa 180 degrees, makikita uli natin yung nakaraan na maaari nating balikan. Pero kapag 180 degrees, no, paano yon? Ang 180 degrees, ganito, no? Kapag ikaw ay tumalikod, yan ka lang talaga. Hindi pwedeng, kapag 90 degrees kasi, limba, 90 degrees, dito lang. Kita mo pa yung nakaraan mo, no? Kapag 180 degrees, hindi mo na talaga kita ang nakaraan mo, no? At nais ng ating Panginoon na ito yung talagang gawin natin. Yung tunay na pagsisisi o yung tunay na repentance o yung tinatawag na teshuvah sa word na Hebrew word, no? Ang biblical meaning daw ng repent, no, it is more than saying sorry. Hindi lamang daw naroon na nagsasabi tayo ng Lord, sorry, no? Lord, sorry po. O kaya kahit sa kapwa natin, sa mahal natin sa buhay, no, sa ano natin na yes, nag-sorry ka, no? Pero hindi lamang dapat daw ganon ang sinasabi na tunay na pagsisisi o yung tunay na repentance o yung tinatawag na teshuvah na ating gawin. Kundi ang sabi dito, it is to rearrange your entire way of thinking, feeling, and being in order to forsake that which is wrong. No? Kailangan daw talagang ma-rearrange yung ating entire way, yung ating kinagawian, kinamulatan, of thinking, feeling, and being in order to forsake that which is wrong. No? Kung gusto natin na talagang naroon na, sabi nga ay, maranasan natin yung tunay na pagsisisi. No? Minsan nga may mga pagkakataon na kailangan mong umalis sa lugar na yon. No? Kailangan mo umalis sa lugar na yon para hindi mo na mabalikan, no?
Katulad nung halimbawa, yung mga nalulong sa mga drug addiction, no? Kahit na halimbawa nandoon na nakapagsisi na, no? O naroon na, pero kapag hindi ka umalis, hindi ka lumayo, patuloy ka pa rin doon sa barkada mo, patuloy ka pa rin doon sa lugar na kung saan naroon yung mga gumagamit, no? Ano mangyayari? Mahuhook ka na naman. No? Mahuhook ka na naman, madadala ka na naman doon sa kasalanan o doon sa addiction. Kailangan talaga mag-iba tayo ng direction, no? Sa umpisa medyo mahirap, no? Kasi nakagawian mo na nga nakasanayan mo na. Pero kung nais natin ng tunay na repentance na sinasabi ayon sa Biblia, kailangan talaga na mag-iba tayo ng direction. Mag-iba tayo ng lakad ng buhay, no? Mag-total change tayo, no? Ang sabi nga dito, yung biblical way to repent, some interpret repentance as being sorry, no? More of feeling rather taking action. Ang pinakamahalaga daw dito ay yung mag-a-action ka, no? Meron kang gagawin, no? Minsan, you punish ourselves in thoughts and feeling which torments our soul, no? Naroon daw na sabi nga ay, often repenting seems to never end. Sa kalagayan na yon, no? Umalis ka doon sa kalagayan na yon, bago ka ng direksyon. Yung tamang direksyon na nanggagaling sa ating Panginoon. Po? Kaya napakahalaga nito. Ang sabi dito, Teshuvah takes completely different focus. Instead of being simply a state of mind, it is a decision. Kailangan daw po talaga magkaroon tayo ng a firm decision, no? Tamang desisyon na ang mga bagay na pinagsisi mo ay hindi mo na gagawin, hindi mo na babalikan, tatalikuran na ng totohanan. No po? Kaya napakahalaga nito. Sabi nga, it is deciding to turn away from where you are headed and moving back toward God. No? Na yung direksyon na ating tatahakin, yung bagong direksyon na ating tatahakin, ay patungo sa ating Panginoon. Amen? No? Hindi doon sa gawa ng mundo, kundi patungo doon sa kalooban ng ating Panginoon, sa ating Panginoong mismo. No? Kasi nga, sabi nga doon sa Joel chapter 2, verse 12, even now declares the Lord, ang sabi niya, return to me with all your heart. No? Return to me with all your heart. Naroon daw na bumalik tayo sa ating Panginoon ng taos sa ating puso. No po? Ng taos sa ating puso. At ito daw ay isang continuous decision to return to God and to receive a new beginning. No? Na sa decision na ito, na paglapit natin sa ating Panginoon, no? Na pagsunod natin sa ating Panginoon, kailangan handa yung ating mga puso to receive a new beginning, yung bagong bagay, no? Hindi kasi kapag naroon na hindi natin talaga ginawa yung complete turning around, no? Ay makikita natin na pabalik tayo ng pabalik, no? Parang naroon na wala nang ano. Kaya ang buhay natin, no, naroon na paulit-ulit yung problema, paulit-ulit yung pagsubok, no, konting ganyan, nada-down ka. Bakit? Kasi hindi ka totally nag-iba ng direction. Pero kapag naroon na totally nag-repent ka, no, hindi mo na babalikan, at makikita mo na ang ating Diyos ay kikilos makapangyarihan. No? Kaya minsan hindi makakilos mightily ang ating Panginoon. Kaya sabi nga, tingnan nyo, sesatin natin ang ating mga puso, minsan pabalik-balik, paulit-ulit, no? Yung ating mga nararanasan. Bakit? Kasi wala yung tunay na repentance, no? Wala yung tunay na repentance. Nandun lagi yung, sabi nga na bumabalik tayo, no? Nasa ating mga to go through a transformation, not just apologetic, confession, not just a regret or misdeed. No po? Kailangan daw talagang naroon na completely nag-take tayo ng action, no? To go the new direction. No po?
Ito yung naroon na makikitaan natin na may tunay na repentance na ginagawa sa buhay. Maaari minsan mahirap, pero makikita natin na kapag totohanan na isinuko natin, nagsisi tayo sa ating Panginoon, no? Naroon na makikita natin maaring mahirap, pero tandaan natin dahil ang Diyos nga ang siyang naglinis na sa atin, ang Diyos na ang naroon na sabi nga magbabago sa atin, makikita natin ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Amen? No? Naalala ko, siguro napatotoo ko na to sa inyo, no? Na nung kami po ay nasa Mindoro, merong isang nanay doon na kumbaga no, bisyo na talaga niya yun no? Na siya ay naninigarilyo, no? At ang kakaiba nito, yung paninigarilyo niya, no? Weird. Bakit? Kasi yung merong apoy nasa loob ng bibig. Nakakita na kayo ng ganon? Nakakita na kayo na yung pag nanigarilyo, yung merong apoy o merong ano ay nasa loob, no? Ganun po itong nanay na ito, no? Ganun yung nanay na ito, na ganun yung kanyang nakagawian, ganun yung kanyang bisyo, ganun yung laging ginagawa. Pero alam niyo po, nung siya po ay naroon na nagkaroon ng tunay na desisyon, na sabi nga ay nagrepent siya, nagsisi siya, at nag-decide siya na talikuran yung bagay na yon dahil sa ayaw sa gusto, may epekto. Kaya yung nanay na yon, lagi siyang may sakit. No? Lagi siyang may sakit, lagi siyang may nararamdaman. Pero nung siya magkaroon ng tunay na desisyon, nagrepent siya, nagsisi siya, tinalikuran niya totally yung bagay na yon, alam niyo po, nakita namin yung himala ng Diyos sa kanyang buhay. No? Bagamat nung una, sabi niya nga parang mahirap kasi ang demonyo talaga, tutoksuhin ka no? Naroon na lagi siyang pero dahil nagdesisyon siya, no? Ay tinalikuran niya. Hindi na niya, at praise the Lord, magmula po nung totally nag-decide siya na talikuran, yung bagay na yon, doon nag-umpisa na nagbago yung kanyang health. No? Yung nagbago yung kanyang health, naging masigla siya. Kaya lagi nga siyang kasama rin sa mga gawain. Pero nung una na kami magpunta roon, talagang masasakitin siya. Lagi siyang may dinadaing, no? Pero nung totally nag-surrender siya, no, sa ating Panginoon at tinalikuran niya yung bagay na yon, makita natin na nagkaroon siya ng divine health na nanggagaling sa Panginoon. Yung tinatawag na refreshing, katulad nung ating tema. No? Kasi hanggat nariyan, yung mga bagay na alam naman natin na hindi kinaluluguran ng ating Panginoon, ito yung magbibigay sa atin, ito yung magiging daan ng kaaway para hindi natin maranasan yung refreshing. No? Yung refreshing, ano ibig sabihin ng refreshing? Di ba? Kapag fresh ka o refresh ka, masigla ka, di ba? Masigla ka. Naroon na sabi nga ay mabango ka, no? Nandoon yung kasiglahan na nararamdaman mo, no? Relax na relax ka kasi fresh ka, no? At kapag ganon, marami kang nagagawa, no? Marami kang naka-accomplish kapag po naroon yung refreshment na nanggagaling sa ating Panginoon. Walang magagawang kaaway na ikaw ay patumbahin o naroon na pa-back-outan, magpapatuloy ka na masigla ka na gumagawa ng kalooban ng ating Panginoon. No? At makikita natin yung tunay na nagrepent daw ay mayroong tunay na transformation, may pagbabago. No? Merong isang example na nasa Bible na sabi nga ay makikita yung tunay na pagbabago o yung tunay na repentance na ginawa. Ito yung makikita natin dun sa mga kapatid ni Joseph, no? Si Joseph the Dreamer. Makikita natin na nung una, anong ginawa nila kay Joseph? Nung una, inihulog nila sa balon, no? At naroon yung isang kapatid niya, sabi niya, buti pa, ibenta na lang natin sila. Siya sa Ismaila, kaya naibenta siya, no? At yung bumili naman sa kanya, ibinenta kay Potiphar, hanggang siya ay pinagbintangan siya na makulong, at pagkatapos nga nito ay naging paraan yon para
siya ay, sabi nga ay, makarating sa palasyo kasi siya yung nag-interpret noong dream nung paraon. At siya ay binigyan ng posisyon. At sa pagkakataon na ito, siya ay yung naging governor ng Egypt. At dahil sa wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon, no, dahil yung naging dream noong paraon ay merong 7 taon, no? Meron daw siyang nakita na 7 cow, no? O ano tayo dito? Mga baka na napakalulusog, no? Napakaganda ng mga bakang ito, no? At pagkatapos ng dream na yon, makikita natin na merong lumabas na 7 baka na payat na payat. Pero, yung mga payat na baka na yon, ang ginawa, kinain. Yung mga 7 baka na malulusog, no? Yung magagandang baka. Kaya nabagabag yung paraon. Naghanap siya nung pwede mag-interpret. Ano bang ibig sabihin ng dream na yon? At yun nga po, tanging si Joseph ang nakapag-interpret sa tulong at gabay ng Panginoon, no, ng Diyos, na binigyan siya ng wisdom. Na ang sabi niya, ang 7 baka po na magaganda, na ito po ay 7 taon ng kasaganaan. No? At pagkatapos po ng 7 taon ng kasaganaan, magkakaroon ng 7 taon na kagutuman. Kaya, na pagkakataon na yon, ang sabi ni Joseph dun sa paraon, no, mabuti pa po, ang gawin nyo, dun sa 7 taon ng kasaganaan, mag-ipon po, no, mag-ipon, na para magamit doon sa 7 taon ng kahirapan. Yun yung kanyang suggestion, no? And sabi nung paraon, dahil sa, sabi nga sa iyo nagmumula yung suggestion na yan, na galing sa Diyos, ikaw na ang siyang mamuno. Kaya, nung time na yon, biglang, mula doon sa prison, napunta si Joseph doon sa, sabi nga doon sa palasyo at naging gobernador siya. No? Siya na yung namahala. Kaya ang ginawa niya, ang ginawa ni Joseph, no, binigyan niya ng instruction ang lahat, yung mga nagtatanim, lahat ng sinabihan sila na ang 10 bahagi ay dalin lahat sa burn, no, o doon sa kanilang imbakan, no, nagkaroon sila. Tapos mayroon pang ibang bahagi na kailangan talaga na itabi, no. At praise God, dahil doon sa karunungan na yon, na nanggaling sa Diyos, makikita natin na nung after ng 7 years, pumasok na yung kahirapan. Pero ang mga taga-Ehipto ay hindi nagkaroon ng taggutom. Bakit? Kasi nga meron silang inimbak, no? Sa pamagitan ng wisdom na nanggagaling sa Diyos na pinadaloy kay Joseph, no? Kaya sa pagkakataon na yon, ang buong paligid ay nagkakaroon ng kahirapan except ang Ehipto, no? Dahil doon sa wisdom na ibinigay ng Diyos. Sa pagkakataon na yun, makikita natin, yung pamilya ni Joseph na nandun sila, no, ay makikita natin na nagugutom na sila, naubos na yung kanilang nabalitaan nila na sa Egypt ay hindi nauubusan. Kaya nagkaroon sila ng desire na magpunta para magkaroon ng pagkain, no? At nung sila ay dumating, no? Nung sila ay dumating, naroon na nakilala sila ni Joseph. Pero sila, hindi nila nakilala si Joseph. Kasi syempre, ang alam nila, maaaring patay na nun si Joseph, no? Dahil naging slave, napahirapan ng husto. Kaya hindi nila nakita, hindi nila nakilala si Joseph nung time na yon, nung kanyang mga kapatid, no? At nung una, ay naroon na nung makilala niya, yung kanyang mga kapatid, no, hindi pa nila kasama nun si Benjamin, yung bunso, yung pinakakapatid ni Joseph. Sa pagkakataon na yun, nung una, binigyan sila ng supply, binigyan sila ng mga trigo, no, at tinanong sila ni Joseph kung meron pa silang kapatid, no, kasi nakilala niya pero hindi siya nagpakilala, in-interview niya, tinanong niya kung meron pa silang kapatid na sinabi naman nila na yung si Joseph nga daw ay wala na,
pero meron pa silang isang kapatid na si Benjamin, no? Na nasa kasama ng tatay niya. At ang sabi ni Joseph sa kanila, sige, pagkabalik nyo, isama nyo si Benjamin. Isama nyo yung bunso nyo, no? Kaya, nung maubos yung supply nila na nahingi doon sa Egypt, bumalik sila. At sa pagkakataon na yon, kasama nila si Benjamin, no? At sa pagkakataon na ito, tines ni Joseph kung talagang yung kanyang mga kapatid ay nagsisi doon sa ginawa nila sa kanya, no? Pero hindi pa siya nagpapakilala. Kaya nung time na yon, after na naroon na binigyan sila ng special treatment, no? Nagkainan pa na magkainan sila, kasama sila, at pagkatapos ay lahat ng mga sako nila ay naroon na nilagyan ng trigo, pero merong testing na ginawa si Joseph. At sa pagkakataon na yon, ano yung testing? No? Yung kanyang gold na tasa o kopita, pinalagay niya dun sa sako ni Benjamin. No? Pinalagay dun sa sako ni Benjamin. At nung pagkakataon na yon, nung matapos yung kainan nila, nung paalis na sila, no? Kunwari, hinanap ni Joseph, nawawala yung aking mga sundalo. Ngayon, tapos nung kanilang halughugin, nakita nga na yung kanyang kopita na ginto ay nandoon sa lalagyan ng yung sako ni Benjamin. At dahil dito, ang sabi ni Joseph, no, hindi nyo pwedeng isama si Benjamin. Hindi nyo pwedeng isama yung kapatid nyo yan, pabalik. No, dahil sa kanya nakita yung kopita, no? Pero alam niyo po, yung isang kapatid niya na si Judah ay tumayo na ang sabi niya, hindi po pwede. Ako na lang po ang parusahan nyo, no? Dahil nakita nila yung pagkalungkot, nakita nila yung pag-grieve ng kanyang ama, no? Noong si Joseph ay nawala. Tapos sa pagkakataon na ito, si Benjamin na naman, no? Yung kapatid ni Joseph ang hindi nila maisasama dahil sa pangyayaring yon. At sa pagkakataon na yon, si Judah na nag-suggest na ibenta si Joseph doon sa mga Ismailita, ang siyang tumayo na at nagsabi, no, na parang awa nyo na, ako na lamang ang parusahan nyo, wag po yung aking kapatid. No? Dahil alam niya na malulungkot na naman ng grabe yung kanyang tatay. Ako na lamang po, sabing gano'n, ako na lamang ang aako kung ano man yung kasalanan na kanyang ginawa. No? Pero yung pagkakataon na yon, hindi pumayag si Joseph. Sa pagkakataon na yun, nakita ni Joseph yung pagbabago ng kanilang mga kapatid. No? Na talagang nagkaroon na ng true repentance, ng true, sabi nga ay, transformation sa kanilang buhay. Kahit na ganun yung ginawa nila kay Joseph. Pero nanindigan si Joseph na hindi, no? At naroon na kailangan para mabalikan nila si Benjamin, no, yung kanyang kapatid na yon, ay pagbalik nila kailangan isama nila yung kanilang ama, no? Iyan yung mga testing na ginawa ni Joseph, no? Pero kung titingnan natin, no, yung isa sa nakita niya na nagbago na nga yung kanyang mga kapatid ay noong ipinagtanggol lalo na ni Judah si Benjamin. Samantalang dati siya nga yung naroon na nanguna pa na maibenta, no, si Joseph. Pero sa pagkakataon na ito, nakita ni Joseph yung pagbabago ng kanyang mga kapatid. Yung talagang tunay na repentance dahil iba na yung naging reaction na imbis na, sige, dahil siya yung nagkasala, bahala siya, iiwan namin siya, hindi. No? Nanindigan sila na talagang sabi nga ay naroon na puprotektahan nila ang kanilang kapatid. Amen? No? Kaya iyon yung isang paraan na makikita natin, no, na sabi nga makikita yung tunay na repentance, mayroong pagbabago, no? Mayroong pagbabago na mangyayari. Praise the Lord. Kaya makikita natin, nung time na yon, nag-display si Judah ng courage, no, ng maturity, ng selflessness niya, na kahit siya na lang ang parusahan, wag lang yung kapatid niya. No? Kaya minsan makikita natin, no, na sabi nga yung tunay na repentance, na nais ng ating Panginoon, ganito yung makita ng ating Panginoon. Na sabi nga, yung
Repentance o teshuba, it is turning to what is right and pure. No? Ang tunay daw na repentance, you are turning to what is right and pure. Kung ano yung tama, no? Kung ano yung tama na naroon na dapat gawin. Yun yung merong tunay na repentance sa kanyang puso. Po. At sabi nga, it is returning to the original plan of God. Ang tunay daw na pagkisisi, ikaw ay naroon na babalik sa ano ba ang plano talaga ng Diyos sa buhay mo. No? Sabi nga, to live with Him, na mamuhay tayo, nakasama ang Panginoon, consult Him, na sabi nga, kinukonsulta natin ng Diyos bago tayo gumawa ng desisyon, katulad ng sinabi sa Proverbs 3, 5, and 6, di ba? Trust in the Lord with all your heart, lean not unto your own understanding, in all your ways acknowledge Him, and He will direct your path. Ito yung tunay na kalooban ng Diyos, na ina-acknowledge natin siya sa lahat ng bagay. Hindi lamang sa malalaking problema, kahit sa maliit na problema lamang, no? Katulad nga ng na-share ko sa inyo, no, na-testify ko na sa inyo, na ipinakita ng Diyos sa akin yung kung ano talaga ang kahulugan ng yung in all your ways acknowledge Him and He will direct your path, no? Na yun nga, nung ang suklay na nahiram ko kay Bishop, hindi ko na alam kung saan ko nalagay, no? At nung ito hinihingi na sa akin, naroon na, sabi nga ay, hindi ko masabi kung nasaan, no? Pero, yung in all your ways acknowledge Him, naisagawa ko, no? Doon ko naisagawa na, Lord, ituro niyo naman po sa akin kung nasan yung suklay na yon. Ibig sabihin, kahit maliit lang, no? I-acknowledge natin siya. At ang sabi nga, He will direct our path. At dahil sa katotohanan na yon, naging bahagi na yon ng aking buhay, no? Kaya sabi nga, kahit na anong problema, maliit man o malaki, nandun yung kapayapaan, no? Nandun yung refreshment, no? Nandun yung kasariwaan, hindi ka matataranta, no? Hindi ka naroon magpapanik, hindi ka mai-stress, no? Bakit? Dahil alam mo kung paano ka makipagrelasyon, kung paano ka kumonsulta sa ating Panginoon, no? And obey Him, fellowship with Him and obey Him, no? Yun yung tunay na returning to the original plan of God. Ano ba yung original plan of God? Nang tayo ay makasama niya lagi. Dahil ang sabi naman niya, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Tayo lang ang nang iiwan. No? Tayo lang ang nagpapabaya. Pero actually, ang Panginoon, hindi niya tayo iniiwan o pinababayaan. Number 3, recognize your own wrongdoing and humbly denying yourself. No? To turn around and face the one we have wronged. Yun daw tunay na nagkaroon ng tunay na repentance, hindi siya takot na harapin. No? Hindi siya takot na harapin kung sino man yung naroon na nagawa niya na hindi maganda. No? Una sa lahat, hindi ka takot na humarap sa Diyos at humingi ng tawad sa Kanya. Gayun din, maging doon sa tao na naroon na sabi nga ay nagawan mo na hindi maganda. Hindi ka natakot, no? Hindi ka natakot. Meron ka ng kapayapaan sa puso mo. Kaya mo na siyang lapitan, kaya mo siyang sabihan, kaya mo siyang naroon na sabi nga ay ikaw mismo magsabi ng sorry o humingi ka ng tawad, no? Kahit minsan alam mo na hindi mo ginawa. Pero dahil nagkaroon ka ng tunay na repentance, wala kang takot, no? Wala kang takot na magpakumbaba. Wala kang takot na sabi nga maging selfless ka, no? Kaya yun daw yung tunay na repentance, no? Sabi nga, to turn around and face the one we have wronged, no? Kung sino man yung ating nagawan ng hindi maganda, no? Hindi natin pwedeng sabihin na, ay bahala na si Lord. Si Lord na makikipag-usap sa kanya. Hindi. Meron tayong part, no? Meron tayong part na dapat nating gawin, no? At dito, ang sabi dito sa Hosea 6:6, ang sabi ng ating Panginoon dito sa Hosea 6:6, for I desire steadfast love and not sacrifice, the knowledge of God rather than burnt offerings. Yan. Ito daw yung nais ng ating Panginoon, no? Na makita sa atin, yung steadfast love na nanggagaling sa ating Panginoon. Yung knowledge about God, no?
Kahit na sabi nga, rather than burnt offerings, kahit na yung mga offering daw, no? Hindi ito matutumbasan, no? Katulad nga ito, isang example nito na yung si David ay naghahanap ng lupa, no? At nagpunta siya kay Arauna. Nandoon na sabi niya nga ay kailangan niya yung lupa, babayaran niya, pero si Arauna, ang sabi ni Arauna ay wag na po kasi hari eh. Hari yung kumukuha, no? Pero ang sabi ni Haring David, no, I will not offer to God which cost me nothing, no? Kaya makikita natin, no, yung steadfast love ni David, no, yung knowledge niya about God, na yung kanyang i-offer, kailangang i-offer sa Diyos, na kanyang pinaglilingkuran ay hindi yung kinurakot lang, no? Hindi yung naroon na galing doon sa pagsasamantala sa iba, kundi talagang ito ay kanyang, sabi nga, pinaghirapan, ito ay kanyang naroon na, sabi nga, pinag-ukulan, no? Ng, sabi nga, ng kanyang strength, no? Kaya napakahalaga nun. At sabi nga sa Psalms 51 verse 16 to 17, Psalm 61 verse 16 to 17, ang sabi dito, for you will not delight in sacrifice, or I will give it. You will not be pleased with a burnt offering. The sacrifice of God are a broken spirit and a broken and contrite heart. O God, you will not despise. Yan. No? Ang sabi nga po dito, makikita natin yung puso na may pagpapakumbaba. No? Ito yung hinahanap ng ating Panginoon. Yung puso na handa na tumugon sa naisin ng ating Panginoon. Ito daw yung hinahanap niya. Ito yung hindi niya naroon na i-despise, no? O yung hindi babaliwalain. Sabi nga, broken and contrite spirit. Ito po yung hinahanap ng Diyos. Ito yung puso na may tunay na pagsisisi, tunay na pag-amin, no? At pagtalikod doon sa mga kasalanan na kanyang ginawa. Ito po yung hinahanap ng ating Panginoon. Yan. Truth about repentance. Ano ba yung katotohanan tungkol sa repentance? Una, dapat daw po natin itong malaman. It is always a good time to repent and it never too late. Ano ibig sabihin nito? No? Sa repentance po, yung tunay na pagsisisi, no? Ito daw po ay naroon na ngayon na. No? Yung timing, ngayon na. Hindi yung, minsan kasi, halimbawa, yung pagbalik loob sa ating Panginoon, gusto natin naroon na, hindi, babaguhin ko muna yung buhay ko bago ako bumalik sa ating Panginoon. No? Aayusin ko muna yung pagkakamali ko bago ako magbalik loob o humingi ng tawad, mag-repent sa ating Panginoon. Palagay po ba natin, kaya natin yon? Hindi. No? Kaya yung tunay na repentance, ngayon na. No? Ngayon na. Hindi bukas. No? Hindi sa susunod, hindi yung pag naayos mo na. No. Kasi nga, hindi natin ito maaayos hanggat hindi tayo nagre-repent sa Kanya. No? Hindi natin maaayos yung problema, hindi natin maaayos yung sigalot. No? Kapag hindi tayo nagkaroon ng tunay na repentance. No? Huwag nating hayaan na maging huli na ang lahat. No? Ay, bago ako lumapit doon kay nanay, aayusin ko muna ang buhay ko. Dahil pag lumapit ako sa kanya ng ganito, baka kung ano pa ang mangyari. No? Sabi nga, ngayon na. No? At parang sinabi nga, it is the time, this is the day of salvation. Tomorrow might be too late. Ito yung panahon ng kaligtasan. Hindi lamang kaligtasan ng ating kaluluwa. Kaligtasan sa ating mga problema. Kaligtasan sa ating mga, sabi nga, yung mga sigalot, no? Yung kaligtasan sa anumang bagay na gumugulo sa ating buhay. Ngayon na. Tomorrow might be too late. Ibig sabihin, maging yung pagsisisi natin, no? Kailangan gawin natin ngayon na. Huwag na nating ipagpabukas pa, no? Kung gusto natin talagang maranasan yung presensya ng Diyos, yung refreshment na nanggagaling sa ating Panginoon, now is the time of repentance, no? Ngayon na.
Kung gusto natin talagang maranasan natin yung tunay na, sabi nga, kagalingan, no? Now is the time, no? Now is the time. Kaya makikita natin, naroon na napakahalaga po talaga ng decision making, no? Decision making. Number 2, God is always ready to take you back like the father, the prodigal son. Return to God, no? Tatandaan natin, no? Sabi nga ay, ang Diyos ay laging handa na tayo ay naroon na ibalik sa Kanya, no? O naroon na tanggapin, no? Parang katulad dun sa prodigal son. Yung prodigal son, makikita natin, member siya ng family. Pero nagkaroon siya ng paghahangad, nagkaroon siya ng ginawa niya, buhay pa yung tatay niya, hiningi niya na yung mana. Bigay mo na sa akin yung mana ko, no? At pagkatapos ito ay, naroon na ibinigay nga sa kanya yung blessing, ang ginawa naman niya, ginamit niya sa hindi maganda, no? Ano nangyari? Naghirap siya, nakaranas siya ng paghihirap. At sa pagkakataon na yon, no? Nung una, dahil nakuha niya yung blessing na galing sa tatay niya, nagpakasarap siya, siguro kung ano-anong bisyo ginawa niya, dumating sa punto na siya'y bumagsak na, wala na. Siya ay naging tagapag-alaga na lang ng baboy. Na minsan, nainggit na siya doon sa baboy. No? Dahil sabi niya, buti pa yung baboy, may kinakain, ako wala. No? Kaya siguro nagka-attempt na rin siyang kainin yung pagkain ng baboy. No? Ganon na siya kahirap. Pero, dumating sa punto na nag-decide siya. No? Nag-decide siya na sabi niya nga, babalik na ako sa tatay ko. No? Nung sinabi niya yung babalik siya sa tatay niya, no? Hindi yun naroon na hindi siya gumawa ng paraan. No? Nung siya'y mag-decide na yon, mag-decide na siya'y babalik na sa kanyang tatay, tumayo siya at siya ay pumunta na nga sa kanyang tatay. Hindi niya lang basta sinabi, hindi niya lang basta inisip, ginawa niya. At ano makikita natin? Ang kanyang tatay na mahal siya, na sa araw-araw ay hinihintay siya, no? Makikita natin na nung makitang pabalik na yung kanyang anak, na sabi nga, yung prodigal na yon, yung alibughang anak na yon, yung tatay pa ang dali-dali na niyakap siya, no? Hindi sinabi ng tatay niya na, ako, maligo ka muna, ang baho mo, amoy baboy ka, maligo ka muna, no? Hindi. Niyakap kaagad siya ng tatay niya, no? Niyakap siya ng tatay niya kaagad. Alam niyo, ganun po ang ating Panginoon. Kahit gaano tayo kasama, kahit gaano kalaki yung naging kasalanan natin, ang nais lang ng ating Panginoon, lumapit tayo sa Kanya, no? Magbalik loob tayo sa Kanya. At sa ayos sa gusto natin, tayo ay yayakapin niya. Tayo ay babaguhin niya. Amen? No? Makikita natin, no? Tinawag ka agad na palitan niyo to ng damit. No? Sabi dun sa kaniyang mga alipin, no? Nandun ka agad na pinalitan yung kanyang damit na mabaho, no? Maaring sira-sira na, madumi na, mabaho pa, pero makikita natin, pinapalitan ka agad. Yun yung tinatawag na refreshment, no? Na naroon na kapag talagang nagbalik loob tayo sa ating Panginoon, makikita natin yung, sabi nga ay, yung yakap niya, yung pagmamahal niya, yung pagpapatawad niya, mararanasan kaagad natin yon, no? Kumbaga yung pagbabago, yung pagmamahal niya, pagkalinga niya. Yun po, no? At ang pangatlo, na truth about repentance, ang sabi doon, sin no more. No? Huwag na tayo magkasala pa. Ibig sabihin, huwag na natin balikan pa. No? Huwag na natin balikan pa kung ano man yung ating mga ginagawa noon, di ba? Katulad yung babaeng nahuli sa pakikipag-apid, di ba? Nahuli siya. Kaya ang ginawa ng mga namboso, kaya nila nahuli kasi binusuhan, di ba? Yung mga nambosong yun, yung mga ikinaladkad siya, no? Dinala sa ating Panginoon. Na sinabi nga, ang babaeng ito, nangangalo niya. Yung babaeng ito, naroon kung sino-sinong lalaki ang inaano. At dahil doon, yung babae, tahimik lang siya, no? At siya ay nagsisisi.
Pero ang sabi ng Panginoon, anong sabi ng Panginoon? Kung sino man ang walang kasalanan, siyang unang bumato. Kasi noon, kapag nahuli ka sa pangangulin niya, ang kabayaran noon, babatuhin ka hanggang sa mamatay ka. No? Sa atin, hindi bato eh. Hindi bato yung ano. Ang ibabato sa'yo, pangungutya. Ang ibabato sa'yo, ano yan? Yung mga ano, no? Kaya, ang nangyayari, may mamamatay ka sa kahihiyan. No? Pero noon, literal talagang bato ang ibabato sa iyo. Ngayon, ang ibinabato sa iyo kapag nagkamali ka, no? Yung kung ano-ano sasabihin sa iyo, ichichismis ka, ikakalat yung kung ano-ano, hanggang sa naroon yung iba dahil sa kahihiyan, no? Tumatalikod yung sa kahihiyan, umaano sila, no? Pero makikita natin ang ating Panginoon kapag ang Panginoon ang siyang naroon na naghusga, makikita natin ni hindi nagsalita ang Panginoon, di ba? Nag-ano lang siya. Sinabi niya lang yung totoo. Na ang sabi niya, sino man ang walang kasalanan, siya ang unang bumato. Ibig sabihin, totoo yung sinabi ng Bible. All men have sinned and fall short of the glory of God. Walang makapagmamalaki sa harap ng ating Panginoon. Lahat ay nagkasala at nagkapos sa kaluwalhatian ng Diyos. Amen? Halimbawa, sa mag-asawa, bakit nagkakagulo? No? Bakit nandoon nagkahiwalay? Kasi nagsisisihan. Di ba? Nagsisisihan ang kasalanan ng bawat isa. Pero ang sabi nga, it takes two to tango. No? Ibig sabihin, kung may pagkakamali ang isa, may pagkakamali din ang isa. Hindi pwede sabihin na walang pagkakamali ang isa. No? Kaya kailangan, naroon na ang sabi nga, pareho na nagpapakumbaba. No? Pareho na nagpapakumbaba. Kaya napakahalaga po no, na ang sabi nga, nung makita ng ating Panginoon, nung sinabi ng Panginoon na ang walang kasalanan ang bumato, no? Na-convict sila. No? Napahiya sila kasi may mga kasalanan eh. Yung isa ng boso, baka yung isa nga doon, nakaano pa yung babaeng yun eh. Di ba? Unti-unti nag-alisan yung mga tao, natira na lang ang Panginoon at saka yung babae. Nung lumungon na gano'n ng Panginoon, sabi niya, nasa na yung mga nagtutuligsa sa iyo? Nasa na yung mga nangungutya sa iyo? Nasa na yung gustong bumato sa iyo? Ang sabi ng babae, nag-alisan na po. Kaya sabi ng Panginoon, sin no more. Huwag ka na magkasala. Ang pagpapatawad ay pinagkaloob na ng ating Panginoon. At ang sabi niya, huwag ka nang magkasala. Maging sa bawat sa atin. Kung meron man tayo nagawa na hindi maganda, ang kapatawaran ng Panginoon ay handa niya ibigay sa atin. Ang yakap niya ay handa niyang ipagkaloob sa atin. At pagkatapos nito, ang sabi ng Panginoon, sin no more. Huwag na tayong magkasala, no? Return to God, to our Lord Jesus Christ, no? Kaya, sa pagkakataon na ito, ang sabi nga, returning to God requires not courage or conviction, but primarily faith. Kailangan magkaroon talaga tayo ng pananampalataya sa paglapit natin sa ating Panginoon. No? What makes us capable of repentance is our belief that we belong to God and that's where we need to return. Kailangan daw po magkaroon tayo ng pananampalataya na talagang kailangan natin ng ating Panginoon. Na tanging ang Panginoon ang makakapagligtas sa atin, no? Kasi yung kaligtasan na ipinagkakaloob niya, alam nyo, hindi lang kaligtasan sa apoy ng impyerno, no? Kaligtasan sa lahat ng bagay, kaligtasan sa mga problema, kaligtasan sa mga sakit at karamdaman, no? Ito po yung kaligtasan na ipinagkakaloob ng Diyos sa atin. Pero kailangan magkaroon tayo ng tunay na pananampalataya o pagtitiwala sa Kanya. Kasi nga, di ba, sabi sa Hebrews chapter 11, verse 6, it is impossible to please God without faith. Napaka-imposible na ma-please natin, no? Sabi doon sa verse 6, but without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe, no? Ibig sabihin, manampalataya, magtiwala, that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Na walang sino man na nagsisik sa Kanya, na lumalapit sa Kanya, na
hindi niya tinutugon. Kaya kailangan talaga yung pananampalataya. Amen? At sa pagkakataon na ito, kapag po talagang naroon po yung ating pananampalataya na kapag tayo ay lumapit sa Kanya, humingi ng tawad, no? Yung Kanyang banal na dugo ang maglilinis sa ating mga kasalanan. No? Alam niyo sa ating Panginoon, napakasarap po. Dahil ang lilinisin niya sa atin, hindi lang certain portion. Halimbawa, sa bahay natin, no? Minsan, naroon na ang nililinis lang natin ay kung ano yung kalat na nakikita, no? Minsan yung iba, kapag may carpet, inilalagay pa sa ilalim yung kalat, imbis na linisin, no? Pero ang ating Panginoon, lahat, no? Lahat nililinis. Yung ating mga kasalanan, di ba, minsan naririnig nyo na kapag tayo humingi ng tawad sa Kanya, yung kasalanan na nagawa natin noon, no? Nung tayo'y maliit pa, hanggang kasalukuyan. Ibig sabihin talagang ganon. Meron pang sabi nga ay parallelism na kung gaano kalaki ang barko, no? Mas malawak pa sa dagat ang kapatawaran ng ating Panginoon. Ibig sabihin, talagang lahat ay lilinisin niya sa atin, no? At kapag tayo'y pinatawad niya, ibig sabihin, kinakalimutan na niya yung nakaraan. Kaya lang minsan tayo, hindi natin makalimutan yung nakaraan. Kaya pabalik-balik, ito yung nagto-torture sa atin, ito yung nagbibigay sa atin ng stress, ng anxiety, yung nagawa natin, no? Pero kung totoong tayo ay nagrepent, tayo ay humingi ng tawad, tandaan natin ang sabi sa 1 John 1:9. Nang ibig sabihin sa 1 John 1:9, if we will confess our sins, He is faithful and just to forgive us. Siya ay tapat at banal na tayo'y patatawarin at lilinisin sa ating kalikuan, no? He's just and faithful to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Sa lahat ng ating mga unrighteousness, lilinisin niya, no? Lilinisin niya tayo, patatawarin niya tayo. Kaya napakahalaga noong pananampalataya na yon, no? Na talagang pag lumapit tayo sa Kanya, babaguhin niya tayo. Kasi lilinisin no? Kumbaga sa papaliguan niya tayo, bibigyan niya tayo ng bagong buhay. Katulad, di ba yung sa no? Tingnan natin, ano ba yung refreshing na ating matatanggap kapag tayo ay talagang nag-repent talaga sa Kanya? Ano yung refreshing na ito na sinasabi? Na kapag tayo ay lumapit sa Kanya, humingi ng tawad talaga, talagang tinanggap natin yung paglilinis ng Diyos sa ating mga buhay, no? Makikita natin, no? Mararanasan natin yung pagsama niya. At sabi doon, and times of refreshing, no? Ay ating mararanasan sa piling ng ating Panginoon. Una, ang sabi sa times of refreshing, sa Zephaniah chapter 3 verse 17, ano ba yung ating matatanggap? Ano ba yung refreshment na ating matatanggap? Ang sabi dito sa Zephaniah 3:17, basahin natin. The Lord thy God in the midst of thee is mighty. He will save, He will rejoice over thee with joy. He will rest in His love. He will joy, sabi nga, He will joy over thee with singing. Yan, praise the Lord, no? Ibig sabihin, una, sabi nga, He will refresh, yung sinabing rest doon, no? He will refresh your life with His love. And His joy will overflow in us. Yung kagalakan daw na nanggagaling sa ating Panginoon ay mag-o-overflow sa ating mga buhay, no? Yung pag-ibig niya, no? Sabi nga, He will refresh your life with His love. Mararanasan natin yung tunay na nagmamahal sa atin. Mararanasan natin yung tunay na pag-ibig na, yung yakap niya. Na kung minsan ayaw tayong tanggapin ng ating kapwa, pero ang ating Panginoon, tinatanggap niya tayo, niyayakap niya tayo. Amen? No, yung pag-ibig niya na gayon na lamang ang ating mararanasan. He will refresh your life with His love. No? Number 2, sa Isaiah 43:19. Isaiah 43:19. Ano ang sabi dito sa Isaiah 43:19? Ayan, results of being refreshed. Ito daw yung mga resulta
Pag tayo ay nirefresh ng ating Panginoon. Ang sabi sa Isaiah 43:19, Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall ye not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. No? Ano ibig sabihin nito? Ang isa sa refreshing na gagawin ng ating Panginoon, He will always do new things. No? Siya ay gagawa ng bagong bagay sa ating mga buhay. No? Meron siyang bagong bagay na gagawin sa ating buhay. Kapag ito po ay naroon na sabi nga ay nasa puso natin o alam natin, kapag sinabing bagong bagay, ano yung mararamdaman mo? Ano yung mararamdaman mo pag sinabing bago? Ha? Masaya, no? Excited, kasi bago, no? Bago kasi eh. Kaya excited ka. Alam nyo, nung kami po ay bagong ilipat dito ng Panginoon, sabi nga, 20 years nasa Mindoro kami, no? 20 years, kumbaga, nasa comfort zone kami. Nakapagpagawa kami ng doon sa Kalapan, malaking church, no? Nakita namin yung kapangyarihan ng Diyos. Bawat towns, meron ng outreach, no? Si Bishop noon ng provincial pastor ng Oriental Mindoro, no? Hawak niya yung buong Oriental Mindoro. Nandun yung respect na nanggagaling sa mga politiko, no? Yung mga governor, yung mga mayors, no? Nararanasan ni Bishop, nagmamano pa sa kanya. Nandun na, kumbaga nasa comfort zone na. Pero dumating sa punto nung sinabi ng Diyos sa amin, you will do new thing. May bagong bagay kayong gagawin, no? Pero makikita natin, hindi naman instant na ganun kapag sinabing bago, no? Merong mga pagdadaanan ka o merong mga proseso kapag bago, no? Minsan yung proseso parang hindi maganda, pangit. Pero kapag alam mo, no, refresh ka, no, alam mo na merong bagong bagay na gagawin ng Diyos, hindi ka maapektuhan ng mga pangit na nangyayari. Ang mararamdaman mo, excitement. No? Halimbawa, yung bahay mo, no, may bahay ka, at naroon na nagkaroon ka ng desire na ito ay pa-renovate. No? Gusto mong pagandahin yung bahay mo. No? Ito ba ay instantly gaganda? Hindi. Meron kang babakbakin. No? Lalo na yung mga nagpapa-renovate. Si Sister Shirley na nagpa-renovate, no? Meron kang babakbakin, meron kang aalisin. Na minsan, masyadong hindi magbibigay sa iyo ng comfort. Bakit? Maalikabok, makalat, no? Lalo na kapag ang dami mo palang tinago. No? Tago ka ng tago, naunahan ka pa ng daga. Minsan meron tayong kaanohan na ganyan, no? Yung kaisipan na Pilipino, no? Na kapag tago tayo ng tago, ayaw nating gamitin. Tapos dumating sa punto, nung gusto na natin gamitin, naunahan na pala tayo ng daga. Nakain na ng daga. No? Kailangan naroon at pagkatapos po nun, maraming mga bagay na aalisin, hindi komportable. Pero, hindi nagiging dahilan yun sa iyo. Bakit? Kasi nakafocus ka doon sa gagawing renovation. Lalo na kung may plano ka pa, di ba? Lalo na kapag pinadaan mo yan sa architect, na ipakikita sa iyo, ito ang mangyayari. No? Mula dito sa pangit na ito, kapag nag-umpisa tayo ng renovation, kapag renovate ang bahay mo, ganito ang mangyayari. Wow! Di ba? Kaya kapag merong ginagawang renovation o merong mga ginagawang hindi maganda dyan sa bahay mo, hindi ka magagalit. No, hindi mo pwedeng sabihin doon ay, huwag niyong anuhin yan. Paano ma-renovate? Di ba? Paano ma-renovate? Paano magiging ganito kaganda yung bahay mo kung di mo paaalis yung mga bagay na yan? No? Kaya makikita natin, kapag nakafocus tayo doon sa bago na design, o doon sa bagong bagay na gagawin ng Diyos, ang lagi nating mararanasan, excitement.
Amen? No? Kahit na ano pa nangyayari, hindi ka doon nakafocus. Kapag refresh ka, no? Makikita mo, doon ka nakafocus. Doon sa bagong bagay na gagawin ng Diyos. At tandaan natin, kapag sinabing bago, excited ka. Sino dito ang hindi excited kapag bago? Excited ka, di ba? Kasi bago siya. Yun yung pangako ng Diyos. No? He will do new thing. No? Sabi niya, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall ye not know it? I will even make a way in the wilderness, rivers in the desert. Na dahil doon sa excitement mo yun, ano, na kahit imposible yung bagay na yan, no, makikita natin, para kang tumatawid lamang. Kahit disyerto pa yan, no, o kahit na, sabi nga ay, makikita mo na matatawid mo yan, mapapagtagumpayan mo yan. Bakit? Kasi excited ka. Amen? Kaya, yung renovation na nanggagaling sa bahay mo, no, yung ginagawa sa bahay mo, mapapagtagumpayan mo yan. Bakit? Kasi excited ka dun sa bagong design. No? Doon sa bagong bagay na gagawin doon sa bahay mo. Yun yung nilulok mo, yun yung tinitignan mo. Ganon din sa buhay natin. No? Nais ng ating Panginoon, mabago tayo. Pero sa pagbabagong yun, meron tayong mga mararanasan. Pero kapag sa puso natin, handa tayo na ang matanggap natin ay yung pagbabago, makikita natin. Naroon yung sabi nga ay iba yung ano, no? Naalala ko, meron akong nakita sa, hindi ko alam kung tawag doon, Reels or ano. Merong isang nakakilala sa Panginoon, ano siya, ang tawag dito? Ano bang term doon? Sa Tagalog, bakla, ganun, no? Talagang namuhay na siya na para siyang babae talaga. Mahaba ang buhok, no? Naroon talagang yung ano niya, ganun. Pero, noong siya ay makakilala sa Panginoon, nagkaroon talaga siya ng desisyon, no? Na lumakad ayon sa kalooban ng Diyos, no? Nagkaroon siya ng true repentance, ng true decision, na talikuran na yung bagay na yon. Ang nakita ko doon sa ano, yung time na puputulin na yung kanyang buhok. Kasi ang ganda ng buhok niya, no? Ang haba. Talagang pinahaba niya. Pero nung siya ay magkaroon ng desisyon talaga na magbabagong buhay na, lalakad siya ayon sa kalooban ng Diyos, sa pagkakatawag ng Diyos sa kanya, alam nyo, nung pinuputol na yung anong yun, talagang umiiyak siya. No? Umiiyak siya. Pero after na mangyari yung pagputol na yon, no? Yung mga kapatiran nasa paligid niya, after nun, talagang niyakap siya, no? Niyakap siya at naramdaman niya yung talagang acceptance kung sino siya talaga. No? Kung sino siya talaga. Kaya minsan may mga bagay na kapag may aalisin ng Diyos sa atin, kasi nga nakagawian natin, maaring masakit, maaring mahirap, pero tandaan natin, kapag yan ay hindi kalooban ng Diyos, ipapahamak ka niyan. Pero kapag ito ay kalooban ng Diyos, yung ating i-decide mo, makikita mo, ililagay ka ng Diyos sa bagong buhay na kung saan siya ay mapaparangalan. Amen? Kaya sabi nga, God is always doing a new thing, no, sa ating buhay. Kaya wag kang malungkot, may bagong bagay na gagawin ang Diyos. Amen? Lagi nating ituon yun, Lord, may bagong bagay ka na gagawin. Kahit may problema akong ganito, may bagong bagay ka na gagawin. No? At tandaan natin, sa ating Panginoon, laging maganda. Amen? Every good gift comes from the Lord. No? Kaya, number 3, ang sabi dito sa number 3, sa Lamentation 3:33, ano sabi doon? It is the Lord's mercies that we are not consumed, because His compassion fail not. Sa 23, they are new every morning. Great is thy faithfulness. No?
Sabi nga dito, mararanasan natin yung kanyang, sabi nga, He always, yung number 3 natin, we will experience His mercy and faithfulness, no? Sa ating mga buhay, araw-araw, no? Araw-araw, kung paano sinabi niya, His love is new every morning, great is His faithfulness, araw-araw. Hindi niyo ba alam na sa bawat pagising natin sa umaga, ito ay tanda ng katapatan ng Diyos sa ating buhay. Amen? No? Sa bawat pagkakataon lang na gumising ka, no? Magkaroon ka ng bagong araw, bagong pag-asa. Ito ay katapatan na ng ating Panginoon, no? At nais ng Diyos na ito ay sabi nga ay ma-excite tayo. Sino dito yung pagkagising sa umaga ay ang naiisip ka agad yung problema niya? Kaya minsan parang ayaw bumangon. No? Minsan ayaw bumangon. Negative ka agad ang naiisip. Kaya hindi pa nakakatayo, pagod na. No? Pagod na. Pero kapag ang ating puso't isipan, nandun kasi yung talagang tunay na repentance, yung pagbabago ng ating mga puso, pagpapalinis, no? Makikita natin sa bawat umaga, paggising mo, thank you Lord, no? Praise the Lord, buhay pa ako. Yung iba pag natulog, hindi na nagigising. Pero tayo, nabibigyan pa tayo ng bagong buhay. At pag may bagong buhay, may bagong pag-asa. May bagong bagay na gagawin ng Diyos. Amen? No? Ibig sabihin, kapag ganun yung pananaw sa buhay, excited ka. Tatayo ka kaagad. Magliligpit ka na ng hinigan mo. Amen? Sino dito ang nagliligpit ng hinigan? Ha? Baka pagbangon niya, tatayo na lang ay iiwan nyo. Ang isang excited na binago ng ating Panginoon. Paggising, una, nagpapasalamat sa Diyos. No? Pagkatapos magpasalamat sa Diyos, liligpitin na, aayusin na yung kanyang hinigan. Kaya isang indication na hindi ka excited sa buhay mo kapag hindi mo nililigpit yung pinaghigan mo. Ano mo yun? Tag dito? I-check natin yung ating sarili. Isang indication yon na kapag basta-basta na lang, no? Ibig sabihin, hindi ka excited. Kasi, ang ibig sabihin nun, na inaayos mo, nililigpit mo, no? Bago ka umalis, inaano mo na, nilalagay mo na sa tama. No? Ang lahat. At makikita mo, lahat na yan ay magiging tama. Pero pag nag-umpisa ka ng hindi tama, naku po, may tama na ang araw mo. No? Hindi na magiging maayos. Kaya sabi nga, kapag refresh tayo, excited ka, no? Dahil may bagong bagay, no? May bagong buhay, may bagong pag-asa na ibinibigay sa iyo ang Diyos. Kaya excited ka, masaya ka, masigla ka. Kaya tama lahat ang gagawin mo. At ang unang tamang gagawin mo, magliligpit ka ng hinigan mo. Amen? Lalo na yung mga kabataan. Ni iba, basta nilang tatayo. No? Kaya kailangan malaman natin to. Number 4, Jeremiah 29:11. Ano sabi doon? For I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thought of peace and not of evil, to give you an expected end. Yan. Ang pang-apat, naroon na you will experience peace that we can walk in His plan. No? Yung peace that passeth all understanding. Yung sinasabi sa Philippians chapter 4, no? Verse 6, umpisa. Mararanasan natin yung kapayapaan na nagmumula sa ating Panginoon. Ano ibig sabihin ng kapayapaan na yon? Yung kapayapaan na kahit ang gulo-gulo ng paligid mo, ang laki-laki ng problema mo, hindi ka natatakot, may kapayapaan ka. No? Di ba, may kapayapaan ka na ang kakampi mo ay Diyos.
Hindi mo kailangan paglaban ng sarili mo. Hindi kailangan na i-depend mo sa sarili mo. Magkakaroon ka ng kapayapaan na masasabi mo, dahil ang aking Diyos, ang aking tagapagtanggol. Siya ang may alam ng lahat. Walang natatago sa Kanya, walang naililihim sa Kanya. Lahat ng ating iniisip, lahat ng ating ginagawa, lahat ng ating sinasalita, kitan lahat ng ating Panginoon. Pwede tayong magtago sa tao, pwede natin magsinungaling sa tao, pero sa Diyos, hindi tayo pwedeng magsinungaling. Amen? Kaya kahit na ano yung maranasan mong persecution, kahit na anong maranasan mong, yung pagbibintang, no? Hindi ka matatakot. Bakit? Dahil alam mo, kakampi mo ang Diyos. Amen? At kapag Diyos ang kakampi mo, ang sabi nga, if God is with you, who can be against you? Amen? Sino makakalaban sa iyo kung ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ang kakampi mo? Amen? Praise the Lord. Kaya, purihin ang ating Panginoon, no? Sabi nga, mararanasan mo yung peace. Kahit na ano pa ang mangyari, mararanasan mo yung peace that passeth all understanding. At napakahalaga nito. Napakahalaga ng kapayapaan na nanggagaling sa Panginoon. Bakit? Dahil magkakaroon ka ng tamang kaisipan. Magkakaroon ka ng tamang desisyon. Kapag payapa ang puso mo, no, yung desisyon mo magiging tama. Pero kapag mayroong kagulumihanan sa puso mo, wala kang kapayapaan, nandun lagi ang takot, nandun lagi yung ay anxiety, depression, stress, wala kang tamang pag-iisip, wala kang tamang desisyon na gagawin. Ang minsan nagiging desisyon mo, magiging kapahamakan mo pa. Pero kapag kapayapaan na nanggagaling sa Diyos, ang ating matatanggap, tandaan natin, makakahakbang tayo ng tamang hakbang. Dahil tamang desisyon ang ating magagawa. Amen? Praise the Lord. Number 5. Sa number 5, na isa sa result ng ikaw ay being refreshed. Ang sabi dito, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. No? Makikita natin dito sa mga talatang ito, laging bago. No? Laging bago. Kapag naroon na, refresh ka. No? Diba kahit sa isda, kapag makikita natin, kapag fresh ang isda, no? Makita mo yung mata niya, nangingintab yung kanyang katawan. No? Alam niyo noon, ako kasi ang tagapamalengke noon sa amin. Nung bata pa ako, minsan, hindi ko namamalayan na yung palang nabibili kong isda, hindi bago. No? Hindi bago. Minsan, makikita ko dun sa bago, tapos bibiling ko. Pagdating ko minsan may time noon, may time noon na namalengke ko, malapit, nakasakay ako sa jeep, parang, sabi ko, bakit parang kakaiba tong amoy nitong isda na nabili ko, no? Alam niyo, nung tigna ay samantalang nung bibiling ko, ang tingin ko, fresh eh. Pero nung tinignan ko siya, sabi ko, naku, bakit ganito yung mata nito? Bakit ang lambot nito? No? Dahil doon, alam niyo, ang nanay ko po kasi mahigpit, hindi siya lumalabas. Kahit kailan, hindi siya yung lumalabas, no? Dahil siguro marami siya nautusan. Ako nga nun sa pamamalengke. Alam niyo, sa takot ko, kasi ang isa sa style ng nanay ko, kapag ibabalik mo yan. Ibabalik mo yan. Kahit salbay sa paglalaba, no? Meron kami mga kanya-kanyang meron kami kanya-kanyang tag dito, toka, no? Ako, tagapaglaba rin ako, pero ang nilalabang ko, yung mga pang-alis, yung mga espesyal, kaya hindi mahirap. Ibig sabihin, hindi siya madumi, no? Madali lang siya. Pero yung isa kong kapatid, ang toka sa kanya, pambahay. Ang dami namin. 11 kami. Pero mo sa shorts pa lang, 11 na. Yung blouse pa. Ang style nun, lalaban mo yan, hindi mo isasampay. Hindi ka pwede magsampay. Ang nanay ko ang taga-sampay. Kaya kita, kapag hindi ayos ang laba mo, babalik yan doon sa batya.
kukusutin mo uli yan. No? Eh, nung time na yon, ganun din. Sabi ko, ako, baka ipabalik sa akin sa palengke itong istang to. No? Alam niyo, ang ginawa ko, bago ako dumating sa amin, naitapon ko na sa basurahan. Tinapon ko na sa basurahan yung kasi baka makita ng nanay ko na hindi fresh yung binili ko. No? Kaya nung time na yon, after nun, no, hinahanap ko kaagad si tatay ko. Humingi ka agad ako ng pera. No? Para sabihin, hindi ako nakabili ng isda. No, hindi ako nakabili ng isda. Pero actually, ang nabili kong isda, hindi fresh. No? Alam niyo, ganun din sa buhay natin. Kapag hindi fresh ang buhay natin, no, malansa, malambot, no, hindi ka kapaki-pakinabang, imbis na maging kapaki-pakinabang ka, pabigat ka pa, ganun ang mangyayari. No? Pero pag fresh tayo, no, fresh tayo, may kapayapaan ka, may kagalakan ka, di ba? The joy of the Lord is your strength. No? Di ba, dun sa una natin nakita, He will fill us with joy. Kapag naramdaman mo yung joy na nanggagaling sa Panginoon, lagi kang malakas. No? Walang makakapigil sa iyo. Walang makakapigil sa iyo na gawin ang kalooban ng Diyos. Kasi may joy ka eh. No? May joy ka. Kay Bishop nga, marami nagtataka. Sabi, Bishop, nag-post ka, nandito ka sa Kalapan. Ngayon, nandiyan ka na naman sa ganyan. No? Kung saan sila nakakapunta ng may kalakasan na nanggagaling sa Panginoon. No? Kasi kung hindi, nako, alam nyo, may time, lalo na kapag pupunta ng Bulalakaw, aalis ang madaling araw ng Kalapan. Siya pa ang magdadrive. No? Siya ang magdadrive. 4 hours, 4 to 5 hours na pagdadrive. Pagdating pa dun sa lugar siya pa ang magpipreach. Siya pa ang magtuturo. No? Pagkatapos magturo, kainan lang ng konti, pabalik siya na naman. No? Siya na naman ang magdadrive. Pero nandun yung strength. Bakit? Because of the joy of the Lord. Amen? The joy of the Lord. No? Kaya napakahalaga yon na sabi nga ay, maranasan natin to, no? Katulad niyang pang-5, no? We will experience the new creation. Ibig sabihin, bagong buhay, may kagalakan, may kapayapaan, no? Kaya walang mahirap, no? Walang mahirap kapag ito ang nararanasan natin. Hindi natin masasabi na kapag tayo ay inutusan, teka lang. Yung mga kabataan dyan, pag inutusan, teka lang, wait lang. Hindi darating sa buhay natin yon, no? Kasi meron kang kapayapaan, meron kang kagalakan na nanggagaling sa Diyos. No? Kaya hindi ka matatakot. Kapag halimbawa, tinawag ka, ikaw ang opening prayer, tayo ka kaagad. Kasi excited ka. No? Excited ka. Hindi mo sabihin, sis, Brad, bukas na lang. No? Lagi kang handa, parang sundalo. Di ba ang sundalo? Kaya ang sundalo, alam niyo yung kanilang exercise nila? Push up 100 times, no? No, push up, takbo, kung saan-saan, no? Yun yung kanilang mga para laging handa. No, laging handa. Kapag tinawag, handa. Gayon din tayo, mga anak ng Diyos, no? Mababago na kapag sinabihan ka, hindi ka matatakot. O Brad, ikaw ang offering. Opo. Yan. O ikaw ang closing. Opo. Wala kang takot sa puso mo, no? Wala kang takot sa puso mo. Lagi kang handa, lagi kang may joy, lagi kang may peace na nanggagaling sa ating Panginoon. Kasi nga, bago ka nang nilalang, hindi ka na mahiyain. Amen? Hindi ka na mahiyain. Di ba yung mga patotoo? Ako personally, noong hindi pa ako nakakakilala sa Panginoon, although nag-excel ako sa pag-aaral, no? Lagi rin ako nasa honor, no? Pero kapag recitation, natatakot ako. No? Minsan nahihiya akong magtaas ng kamay. Natatakot akong tumayo, natatakot akong magsalita. Pero sabi nga, we will experience the new creation, aalisin ng Diyos yung takot mo. Aalisin ng Diyos yung pagkamahiyain mo. No? Bibigyan ka ng Lord ng boldness, no? Na ipahayag ang ating Panginoon. Bibigyan ka niya ng courage na tumayo sa katotohanan, ipaglaban ang katotohanan, no? Bibigyan ka ng Panginoon ng strength
na gawin ang kalooban niya. Na lumakad ka kahit 1 kilometro pa. Kapag na-assign ka kahit 1 kilometro pa ang puntahan mo, magkakaroon ka ng strength. Bakit? Dahil may joy ka. No? The joy of the Lord will be your strength. No? The joy of the Lord will be your strength. No? Kaya makikita po, magiging bagong nilalang ka, magiging bagong ikaw ka. No? Hindi na yung lumang ikaw, kundi magiging bagong ikaw ka. No? Kaya you will be a new creation. No? Sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Mawawala yung pagkamahiyain mo. Una, mawawala yung pagkamakasalanan mo. No? Mawawala yung pagkamahiyain mo. Mawawala yung pagkamatamad mo. Mawawala yung pagkamatakaw mo. Mawawala yung kumbaga yung mga bagay na hindi nagbibigay ng kaluguran sa iyo, mawawala yon at ikaw ay magiging isang bagong nilalang. Amen? Ito yung naroon na mararanasan natin if we are refreshed by the power of God. Amen? At number 6, Psalms 51 verse 10. Tingnan natin ang Psalms 51 verse 10. Yan. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Ano ibig sabihin nun? Magkakaroon tayo ng malinis na puso. Yan. Kapag daw po tayo ay refresh, magkakaroon ka ng malinis na puso. We will have a clean and renewed heart. No? Ano ibig sabihin yan? Yung puso na kung saan hindi mapagmalaki, yung puso na kung saan hindi, sabi nga, mapang-api, yung puso na kung saan hindi, sabi nga, yung gumagawa ng hindi tama sa kapwa, aalisin niya ng Panginoon. You will have a clean and a renewed heart. No? Yung puso na mapakumbaba. Na, yung puso na kung saan hindi natutuwa sa gawang masama, kundi natutuwa sa tamang paraan o yung katotohanan. No? You will have a clean heart and renewed heart. Na sa iyo, ang magiging pananaw mo, ang lahat ng bagay ay maganda. Amen? No? Kahit pangit pa yung nangyayari, ang pananaw mo maganda. Bakit? Dahil may bagong bagay na gagawin ang Diyos. Amen? No? Hindi ka makakatingin, hindi ka after doon sa nangyayari sa paligid. Ang titignan mo ay yung magandang plano ng Diyos sa buhay mo o sa buhay ng kapwa mo. No? Kaya alam nyo, kapag ako nakakarinig na, naku, si ganyan, yan, may nangyayari na naman, kung ano-ano, alam nyo, nagiging prayer ko, ang pinaka-prayer ko, Lord, tulungan nyo siya na ma-encounter ka niya. No? Tulungan nyo siya na ma-encounter ka niya. Kasi sa presensya lang ng Diyos tayo mababago. Sa presensya lang niya ng Diyos na, sabi nga, yung ating kaisipan ay mababago. No? Kahit na anong ganda ng payo mo dyan, no? Kahit na anong ganda ng sabihin mo dyan, kapag hindi niya na-encounter ang ating Panginoon, mababaliwala yan. Minsan, maiinis ka pa. Parang sabi mo, ang tigas talaga ng puso niya. Ang tigas talaga. Hindi. Ang kailangan niyan, ma-encounter ang ating Panginoon. Amen? Kaya kapag meron akong nariringgan, may leader, meron kung sino na may nararanasang hindi maganda, talagang ang iniiyak ko, ang pinagpe-pray ko, Lord, tulungan niyo siyang ma-encounter ka niya. Kasi kayo lang ang makakapagpabago. Kayo lang ang makakapag-explain sa kanya kung ano yung kanyang pinagdaraanan. Kayo lang ang magpapakita ano ba talaga yung magandang plano mo sa buhay niya. No? Kasi minsan meron tayong maganda, akala natin maganda na yung plano natin eh. Pero mas maganda pala yung plano ng Diyos sa buhay natin. Amen? Kaya kapag na-encounter natin siya, no, makikita natin na, sabi nga, magiging fresh yung ating pananaw. Magiging fresh yung ating paningin. No? Ang makikita natin yung laging magandang bagay, we can see beyond the horizon na sinasabi nga. Ang makikita natin ay yung nandoon sa likod, hindi yung nandyan sa harapan. Ang makikita natin ay yung himala ng Diyos. Ang makikita natin ay yung pagpapala ng Diyos. No? Hindi yung kahirapan, kundi yung mga bagay na gagawin ng Diyos. Amen? We will have a clean heart.
no? And a renewed heart kapag tayo ay refresh, no? Kahit pa halimbawa, pagsabihan kanya na hindi maganda, hindi iyon ang makikita mo. Ang makikita mo ay ang gagawin ng ating Panginoon. Amen? Hindi ka madidepress, hindi ka ma-stress, no? Tandaan natin, ang number one, ayon sa pag-aaral, ang number one ng cause ng sakit at karamdaman ay stress. Kaya huwag kang magpa-stress. Amen? Huwag kang magpa-stress. Masakit nararamdaman ko yung stress, nararamdaman ko no? Utusan mo sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen? Alam niyo ako, pag may nararamdaman ako, Jesus is Lord over my stomach. Jesus is Lord. Ganun ako. Lahat. No? Bakit? Kasi alam kong makapangyarihan ang pangalan ng Panginoong Yesus. Lahat ng tuhod ay luluhod sa kanyang pangalan. Oh. Yung pangsakit at karamdaman na yan, lahat ay luluhod sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen? Kaya naroon na hindi ka mai-stress kahit na ano pa yung nararamdaman mo. No? Pero kapag nagpadala ka dyan sa nararamdaman mo, no? Dyan sa naiisip mo, wala. Babagsak ka. Matatalo ka. Pero tandaan natin, we are born victorious. Ang design ng Lord sa atin, ang plano ng Diyos sa atin, matagumpay. Amen? Hindi talunan. Hindi tayo nilikha ng Diyos para maging talunan. Nilikha tayo ng Diyos para maging matagumpay. Sabi nga, isasama niya tayo sa parada ng tagumpay. Amen? Mangyayari lang yon kapag refresh tayo. Ibig sabihin, malinaw yung pag-iisip mo. Refresh ang puso mo. No? Renewed ang puso mo. Malinis ang puso mo. Wala kang iniisip na masama sa kapwa mo. Kundi, laging naroon yung kalinisan ng ating mga puso. Amen? Praise the Lord. At ang panghuli, sa number 7, Psalms 23 verse 1. Ano ang sabi niya sa Psalms 23 verse 1? Sino na makakapag-ano nito? Psalms 23 verse 1. Yan. The Lord is my shepherd, I shall not lack. No? Hindi tayo magkukulang. Kapag ang Panginoon ang ating pastol, kapag lagi tayo nakatingin sa Kanya, hindi ka pagkukulangin ng Diyos. No? Kapag alam mo yung katotohanan na yan, anong mawiwindang ka pa ba? No? Mai-stress ka pa ba? Hindi. No? Dahil alam mo, He can supply all your needs according to His riches and glory. Mayroon siyang kaparaanan ng higit sa ating mga kaparaanan. Amen? Kaya sabi nga, we will not lack. Hindi tayo magkukulang. Laging yung contentment, no? Nandun lagi yung contentment sa buhay natin. Kaya purihin ang ating Panginoon. The Lord wants us to have a refreshed life. Nais ang ating Panginoon, maranasan natin yung refreshing na nanggagaling sa Kanya. Ang makita natin yung mga bagong bagay lagi para excited tayo, no? Excited tayo. Halimbawa, sa pag-attend natin tuwing Sunday service, no? Kapag refresh tayo, no? Excited ka, after ka kaagad doon sa, Lord, anong sasabihin mo sa akin? Ano ang matatanggap ko? No? Ano yung portion na matatanggap ko? Kaya ano mangyayari kapag ganun? Nakafocus ka. No? Nakafocus ka. Talagang, ano ka? Sabi nga, walang pwedeng mag-agaw ng attention mo. Kasi naghihintay ka ng revelation ng Lord sa iyo. Amen? At tandaan natin, every service, every time na pumupunta tayo sa Bible study, sa gawain ng Panginoon, every Sunday service, may ipinapahayag ang Diyos sa atin. Amen? No, meron siyang sinasabi sa atin. No, kaya kailangan laging handa yung puso natin, yung ating isip. Kasi minsan tayo, pag meron tayong naririnig, ang inaano kaagad natin, para sa Kanya yun. No? Yung para sa iba ang tinitingnan natin eh. Tingnan natin yung para sa atin. Kaya hindi tayo lumago, kaya hindi tayo maalis niya sa problemang yan. Kasi inaano kaagad natin, para sa Kanya yan. No? Baguhin natin. No? Baguhin natin na every time na tayo a-attend,
Lagi natin sabihin, Lord, ang nais ko yung para sa akin. Amen? Para sa akin, ano yung kapahayagan niyo sa akin? Ano yung sasabihin niyo sa akin? Kahit sino pa yung nagtuturo sa harapan, may sinasabi ang Diyos sa atin. Amen? Meron siyang ipapahayag sa atin. Marami siyang kaparaanan. Naalala ko yung aking bayaw, alam nyo, dahil sa kainitan niya, no, nung time na yon, grabe yung init niya sa Panginoon. Nagda-drive siya. Yung sasakyan na nasa harapan niya, yung plate number, nagiging burst sa kanya, no? Ang nakikita niya, burst na nanggagaling sa Panginoon. Na after nun, pag tumigil siya, titignan niya kaagad sa Bible niya, no? Talagang nakikita niya yung mga ng Panginoon, yung kumbaga yung word niya, yung kapahayagan niya, no? Kaya makikita natin, napakasarap kapag refresh yung mind natin. Kasi after tayo lagi, dun sa sasabihin niya. No? Sa sasabihin niya, dun sa kaparaanan niya. Kapag refresh tayo, kapag may problema tayong pinagdaraanan, nandun ka agad, Lord, ano po yung gagawin ko? Ano po yung nais nyo? Ano yung kaparaanan nyo? No? At makikita natin, kapag nakita natin yung kaparaanan ng Diyos, wala kang magagawa kundi mamangha. Amen? Mamamangha ka. Lord, ganun lang pala yun. No? Ginawa ko na ang lahat. Ito lang pala ang solusyon. No? Nakakamangha. No? Nakakamangha kapag kaparaanan ng Panginoon. Kaya nga sinabi sa Isaiah 55, ang kaparaanan ko'y higit sa iyong kaparaanan at ang kaisipan ko ay higit sa iyong kaisipan. Amen? Kaya purihin po ang ating Panginoon. Hayaan natin na talagang mag-flow sa atin yung tunay na repentance. Kasi ito yung unang paraan eh. Ito yung unang step. Hindi natin mararanasan yung talagang refreshing kapag hindi tayo nag-repent. At katulad ng ating pinag-aralan ngayon, ang tunay na repentance, no, you will turn around and walk in a different direction. At ang direction na ating lalakaran ay yung direction ng ating Panginoon. Amen? Kaya sa oras na ito, tayong lahat ay tumayo. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Sa pagkakataon na ito, just ask ourselves, tanong natin, no? Sabi nga, magkaroon tayo ng self-assessment. No? Hindi kailangan iba ang mag-assess sa atin. No? Kundi ang ating mga sarili. No? Tanungin natin yung ating sarili, may excitement ba ako? Pagising ko ba, excited ako? O minsan, naiinis ako. Naku, lalo na kapag ang una kong nakita yung hindi yung taong ayaw kong makita. No? Ang unang narinig ko, yung taong inis na inis ako. May excitement pa ba sa puso natin? Nandun pa ba yung hope natin, ano pa ba yung pag-asa natin na may mga bagong bagay na pwedeng gawin ang ating Panginoon? Sa oras na ito, nais ng Diyos na totohanan tayong lumapit sa Kanya. Yung totoong repentance ang gawin natin. Kilala tayo ng ating Panginoon. Para hindi na tayo magpabalik-balik, magpaikot-ikot doon sa mga kasalanan na dati nang sa atin, na bumihag sa atin. Nais ang ating Panginoon makalaya tayo. Nais ang ating Panginoon maranasan natin yung kanyang pangako, yung kanyang kapangyarihan. Walang imposible sa ating Panginoon. Sa sakit at karamdaman, gusto niya maranasan mo talaga na siya yung dakilang manggagamot mo. Kaya sa oras na ito, habang tayo nakayukot nakapikit, magkaroon tayo ng realization
Isinuko ko na ba talaga ito sa ating Panginoon? Yung bagay na yan, naisuko ko na ba yan? Bakit nararanasan ko pa? Nais ang ating Panginoon, totally, let's make a decision. Magkaroon tayo ng decision making. At pagkatapos mo mag-decide, humakbang ka, kumilos ka, i-acto mo. At makikita mo ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Walang imposible sa Kanya. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Mangusap po kayo sa amin. Katulad ng sinabi niyo, Panginoon, your word will not return unto you void. Hindi babalik sa inyo nang walang ginagawa, walang ina-accomplish ang mga salita niyo na aming pinag-aralan, Panginoon, sa aming mga buhay. May ginagawa ito, Diyos. Yes, Holy Spirit, let the true repentance manifest in our life today. Yes, O Lord, Holy Spirit, ipakita niyo sa amin, paunawa niyo sa amin, Lord, ano yung mga bagay pa na hindi namin mai-surrender sa inyo, hindi namin maipagkatiwala sa inyo. Minsan pilit namin ginagawa yung sarili naming kagustuhan. Pero sa pagkakataon na ito, nais naming isurrender ang lahat sa inyo. Dahil kayo lamang ang nangako na kayo lamang ang tatanggap sa amin, sa aming mga makasalanan. Kayo lamang, O Diyos, ang may tunay na kahabagan. Kayo lamang ang mayroong tunay na biyaya na sapat upang maranasan namin ang iyong yakap, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Speak to your people right now. Kilala niyo po kaming lahat, Panginoon. Wala kami may tatago at may lilihim sa inyo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Awitin natin tong awit na ito. A pure heart is what I long for. Lord, naisin po namin na magkaroon ng tunay na malinis na puso na nanggagaling sa inyo. Puso na kung saan ay nilinis ng kapangyarihan ng inyong dugong banal. Awitin natin ito sa Tagalog, Pusong Dalisay. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Ang dugo'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Minsan pa habang inaawit natin to, lagay natin ang ating mga kamay sa ating mga puso. Let's, Amen. Makipag-usap tayo ngayon sa ating Panginoon through this song. Maging dalangin ang ating puso. Likhain mo, Diyos, para sa akin. Amen, Lord.
Let your cleansing power move over our lives today. Let the precious blood of Jesus cleanse our hearts today, O God. Likhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibo na ika'y parangalan. Ano ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Minsan pa, isang pusong tapat na sa iyo'y nagmamahal. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibo na ika'y parangalan. Hando ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Hando ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Lord, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hando ko'y Amen. pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Panginoon, sa oras po ito, sinabi niyo sa inyong salita, the heart is deceitful above all things. Who can know it? The Lord searches the hearts. Sa pagkakataon na ito, Panginoon, katulad po ng aming inawit, pusong dalisay ang aming pong nais. Pusong nagtitiwala sa inyo. Pusong umaasa sa inyo. Pusong nananampalataya sa inyo na walang imposible o Diyos sa inyo. Puso na kung saan, Panginoon, laging may pag-asa, may kagalakan na nanggagaling sa inyo. Lord, alam po namin na sa aming mga sarili wala kaming magagawa. Kaya sa pagkakataon na ito, Panginoon, patuloy po, Diyos, na kumilos ka sa buhay ng bawat isa sa amin. Kung sa aming mga puso, Panginoon, may nakikita ka pang galit, may nakikita ka pang, Lord, inggit, may nakikita ka pa, Panginoon, na hindi magagandang bagay, Panginoon. Yes, oh Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, ang inyong makapangyarihan dugo ang maglinis nito. Walang anumang bagay ang pwede maglinis ng aming mga puso, kundi ang dugo nyo na nabusto sa krus ng Kalbaryo. Yes, oh Lord, let your cleansing power, oh God, move in our lives, oh Lord, in our hearts today, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Lord, thank you, Lord. At sa pagkakataon pong ito, God, we expect new things from you, Lord. We expect, oh Lord, hallelujah, mga bagong bagay na gagawin nyo. Mga bagong bagay, Panginoon, na kung saan plano nyo, Diyos. Yes, oh Lord, tulungan nyo kami na makita ito, Panginoon. Lord, hallelujah, ang mga katagumpayan, Panginoon, ang mga pagpapala, ang pagsama nyo, ang direction nyo, Diyos, ang makita namin. Yes, oh God, in the name of Jesus, hindi ang panlililang ng kaaway, oh God, kundi ang makita namin, Panginoon, ay ang kaparaanan nyo. Kapagkat sinabi nyo ang kaparaanan nyo, higit sa aming kaparaanan. Ang kaisipan nyo, higit sa aming kaisipan, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, salamat, Panginoon. Let the true refreshing, oh Lord, ang maranasan ng inyong mga anak. Yes, oh God, in the name of Jesus. Hindi lamang sa araw na ito, hindi lamang sa oras na ito, araw-araw ng aming buhay, Panginoon, maranasan namin ang kasariwaan, maranasan namin ang refreshment, oh God, na nanggagaling sa inyo, upang tanging papuri, pasalamat lamang ang marinig nyo, Panginoon, sa aming mga labi.
Maraming pong salamat. Lord, I entrust everything, O Lord, sa buhay ng aking mga magulang kapatid na narito. Lahat ng kanilang kabigatan, tinanggal nyo na ito, nilinis nyo na ito, O God. Mga sakit at karamdaman ay pinagaling nyo na, Panginoon, sapagkat kami nananampalataya sa inyong mga pangako, na sa inyong mga latay kami pinagaling nyo na. Salamat, Lord, na nananampalataya kami sa inyong pangako, that you can supply all our needs according to your riches and glory. Nananampalataya kami, Panginoon, that if you are with us, who can be against us, O God? Hindi na kailangan ipaglaban namin ang aming sarili, sapagkat kayo ang lalaban para sa amin, Panginoon. Salamat, O Lord, sa assurance na nanggagaling sa inyo, O God. Lord, salamat. Napakaganda nga ang aming tinatanaw ngayon, Panginoon. Napakaganda, Panginoon, ng mga bagay na inaasahan namin ngayon, O God, na gagawin nyo sa buhay ng bawat isa. Maraming pong salamat. Sa inyo ang lahat ng papuri, pasasalamat, kalwalatian, kadakilaan sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen at amen. Thank you, Lord. Praise God. Amen. Praise the Lord. Na-refresh na po ba ang lahat? Parang hindi. Pumalakpak po yung mga na-refresh. Amen. Para po ang hina ninyong palakpak. Kailangan po pagka na-refresh ka, hindi mo ba, sino po ba dito yung paglabas ng bahay na sasabihin, uy, ang bango mo naman ah. Uy, ang ganda ng itsura mo ngayon ah. Di ba? Ibig sabihin, bagong ligo, na-refresh. Dito rin sa buhay natin, mga magulang, mga kapatid, habang ako'y nakikinig kanina, sinong may cellphone? Lahat may cellphone, tama. Di ba pag mabagal lang iyong cellphone, nire-refresh? O cleaner ba yun? Apps ng cleaner. Tapos yung ating mga laptop, yung may mga laptop dyan, para bumilis, anong ginagawa? Pinapalitan ng bago. Yung pili ka. Nire-refresh, tama. Ngayon, yung buhay na, yung mga bagay na sa mundo, cellphone, laptop, man-made siya, tama. So, kaya nating i-refresh yun. Ngayon, yung buhay natin, sinong gumawa? Ngayon, sinong kayang mag-refresh nito? Di ba? Kaya nga po yung 160 degree ng pag-turn, di ba? Kailangan, hindi ka lang nag-turn. Ibig sabihin, walk, turn away. Kailangan alisin mo kasi bakit? Kumakalabit ang nakaraan. Nabubuhay yung dating ikaw. Kung gusto natin ma-experience the old has gone, the new has come, kung gusto natin ma-experience yung new, kailangan mong lumayo, humakbang. Sabi mo, humakbang ka. Layuan mo yung nakakapagpabalisa sa ating buhay. Kasi kung hindi ka lalayo, kapatid, nako, maniwala ka, mumultuhin ka ng nakaraan. At mangyayari, palagi kang magiging balisa. At sa ating pong pagbibigay, mga magulang, mga kapatid, hindi po natin mahihigitan ng ating Panginoon. Katulad po sa number 7. Di ba, sabi dyan sa Awit chapter 23, the Lord is our shepherd, you shall not want. Di ba, ayan. Ang ating Diyos, ang ating pastol, hindi tayo magkukulang. Kapag ang Diyos ang ating pinagkakatiwalaan sa lahat ng bagay, di ba, ang Diyos ang pinagkakatiwalaan natin sa ating financial, sa sinasabi natin kumisan, Lord, I trust to you, O God, with all my heart. Pero yung bulsa ko, Lord, hindi ko muna ito ipagkakatiwala. Kasi ito na lang ang laman ng aking bulsa. Ito na lang ang laman ng aking pitaka. Pag sinabi mong trust to the Lord with all our heart, even yung finances mo, pinagkakatiwala mo sa Panginoon. Hindi lang ang Diyos, hindi niya lang kayang i-refresh yung ating katawan, yung internal organ natin, yung external, maging yung ating financial, kaya niyang i-refresh. Di ba? Lahat ng bagay na meron tayo dito sa mundo, kaya ng Diyos i-refresh yan. Kaya nga, magkaroon tayo ng desire na kung saan, ano yung gusto mong mangyari, itanim ngayon, pangalanan mo siya. Kaya nga sabi dito sa Kawikaan, chapter 3, verse 9, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan. At mula sa iyong mga pinakamainam na ani, siya ay iyuring handugan. Sa gayon, kamalig mo ay lagi nang aapaw, sisidla ng inumin ay hindi nga matutuyuan.
Minsan gusto natin sa ating buhay, yung palagi lang mag-umapaw yung biyaya. Yung sisit lang, gusto lang natin palaging hindi matutuyuan. Pero may kalakip po iyon na kailangan natin gawin. Ano yon? Parangalan mo ang Diyos sa pamamagitan ng ating yaman. Ano bang pinaka-importanting yaman? Ang pinakayaman natin, ganito ang pinakayaman na ibinigay ng Diyos sa buhay natin. Yung kalakasan mo, yan yung yaman. Amen? Hindi ka kasi pwedeng makapagtrabaho o makapag-produce ng wealth kasi ang unang nilikha ng Panginoon sa Genesis, yaman muna, mga bagay muna na pangangailangan ng tao. So, umiepekto sa buhay ng tao yung mga material na bagay kapag siya ay gumagalaw. Pero kapag wala ka ng yaman ng lakas na binigay ng Diyos, tingin mo makakapag-produce ka ng wealth? Di ba hindi? Kaya nga sabi niya, parangalan mo si Lord sa araw ng linggo ng iyong yaman. Ano yun? Yaman ng iyong kalakasan. Kapag ang tao wala ng kalakasan, anong nangyayari? Di ba nandun na lang sa bahay? Anong nangyayari? Nakahiga na lang, humihingi ng yaman. Lord, bigyan mo ko ng yaman ng kalakasan. Amen? Saka palang darating dito, sinasabi sa 10, tuloy po natin, parangalan mo mula sa iyong pinakamainam na ani, siya ay iyong handugan. Yun na po yung tinatawag na yung inani mo, saan? Sa mundo na nilikha ng Diyos. Amen? Yung pera, papel siya. Isang materialis yang gamit. Hindi ba't sa nilikha ni Lord yan? Kaya nga tuwing gumagalaw ka, kumikilos ka sa pamagitang yamang binigay sa iyo ng Diyos na kalakasan, nagkakaroon ka ng papel. Tama? Yung palaging tinutukoy dito na mula sa iyong pinakamainam na ani, umaani ka lagi. Lunes hanggang Sabado, sweldo time, Sabado, umani ka. Yun po yung tinatawag dito na handugan mo naman ng Diyos. Amen. Di ba? At pag hiningandugan mo ang Diyos, hindi na daw matutuyo. Ano yung mga bagay na tuyo sa'yo ngayon? Baka hindi ka naghahandog. Ayan. Ano yung mga bagay na gusto mong pag-umapawin sa iyong buhay? Sa iyong pinansyal, di ba? Ang sikreto, parangalan mo si Lord. Saan? Maging sa iyong pinansyal. Bakit tayong mga tao, wala tayong maipagyayabang sa Diyos? Aanin mo yung pinakamarami mong pera, maraming yaman, di ba? Kung hindi mo naman malasap, di ba, ang buhay na ibinibigay ng Diyos na katiyakan. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, sa ating pagbibigay, tandaan po natin na ang Diyos ang unang nagbigay sa'yo. Binigyan ka niya ng kalakasan, kaya ka nakakapag-produce ng wealth. Kasi kung wala ka ng lakas na binigay sa iyo ng Diyos ngayon, 'di ba? Hindi mo na rin kaya makapag-produce ng mga bagay na meron ka ngayon. Kaya nga po ang tao, kailangan niyang para ma-experience niya yung mga new things, kailangan niyang mag-turn 160 degrees at mag-walk 180 para hindi mo na balikan yung nakaraan kasi meron nang bagong ilalaan ng Diyos. Bagong pagpapala, bagong biyaya, bagong kalakasan, bagong mga ano bang gusto mong bago? Diba? Kahit naman ikaw ayaw mo ng leftover Kunyari, pag binigyan ka ng papanis-panisman, hindi ka natutuwa. Ganon din ang Diyos. Nabanggit kanina ni Red, diba? Sabi ni David, I will not offer to the Lord that cost me nothing. Huwag kang maghahandog sa Panginoon ng mga walang halaga. Ang gusto ng Panginoon, yung pinaka-the best, pinaka-mainam. Diba? Kaya nga, God love a cheerful giver. Amen. Mahal ng Diyos ang taong bigay. Kaya po sa ating ibibigay, hawakan po natin at tayo ating ipanalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan. Lord, narito ang aming mga ikapo at ang mga offering, Panginoon. Pagpalain mo po ito, Panginoon. Dalangin ko sa aking mga kapatid na magtatanim. Patuloy mo pagpalain ang kanilang buhay, ang kanilang pinansyal na aspeto. Ay tunay nga, O Diyos, huwag mong hayaan mapasok at manakawan sila, Panginoon, ng kaaway. Lord, maraming salamat at ang mga manlilikong Panginoon ay magamit lamang sa kapulatian at pagpapalaganap ng iyong gawain dito sa lupa. Pagpalain mo ang bawat isa at tunay nga, O Diyos, na salamat sa bukas na langit na ibubuhos mo sa kanilang mga pagpapala, Panginoon. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Amen. Sige po, dako po tayo sa... Ay, thank you, Kuya. Ayan, sige po, dako po tayo sa ating announcement po. Sa ating announcement naman ay, ayan, ngayong Saturday po, ito po ang ating mga Bible study schedules po. So, meron po tayong 3 na pinupuntahan po every Saturday. Praise God. So, una po sa Bukid. So, ang i-contact po natin dito ay si Sister Lynn. Siya po ang ating makakasama. Ang pangalawa naman po kila Ate Lara. And yung pangatlo po is sa Alta Homes. So, nandito po yung naka-assign si Sister Aiza tsaka si Sister Clyde or si Pastora Chic. So, pwede tayo kung saan po tayo available at malapit, pwede po tayo mag-coordinate sa kanila. At ayun po, malaman po natin anong oras po sila aalis para makasama po tayo. And sa mga gusto din po na magbukas ng kanilang tahanan o para sa salita ng ating Panginoon sa pagba-Bible study, pwede nyo pong i-approach si Pastora Chic para po makapag-assign po tayo dun sa mga tahanan nyo po. And sa ating online programs po, tuloy-tuloy po ang ating Speak Live. Bukas po, 7:30 p.m. Live po ito sa Jesus Be Lifted Up Church na page po. And pwede po kayong sabi sa amin ni Goy po kung gusto nyo po mag-testify, schedule nyo po yung pagre-record po ng mga testimonies po kung paano po kayo, kung paano po kumilos ang ating Panginoon sa mga buhay nyo po. And every Tuesdays po, spiritual feeding po ito. Via Zoom naman po ito. Sinesend po ni Pastora Chic yung link every 8 p.m. naman po. And important announcement. Ito po, ayan. Sa Wednesday po, balik po ulit tayo ng face-to-face na service po dito sa church. So ano po ito? 7 p.m. tayo po'y makikinig ng salita ng Panginoon. So every Wednesdays po, pinag-aaralan na po natin dito yung 5 chapters po sa Bible and nasa Numbers na po tayo. Ayan. Ayan, online programs naman po, Tinig ng Pag-asa. Live po ito every Thursdays naman po, 7:30 p.m. And soaking naman po every Friday, 7 p.m. Dito din po sa church. And ayan po, don't forget to like, follow, and subscribe po sa ating J-Blue page na Jesus Be Lifted Up Church and sa YouTube channel naman po na JBLU Church. And ayan po. Ngayon naman po, invite naman po natin yung mga first-time visitor po sa harapan. Si Rodel Reyes, si David James Baloloy, and si Stephen Rush. Ayan. Sige po, i-guide po natin yung mga first time po dito sa harapan. Dito po. At ipagpe-pray po kayo ni... Ayan. Ayan, ipagpe-pray po kayo ni Rev Stella. Ayan, praise the Lord. Ating mga kabataan. Sino nag-invite sa inyo? Si? Praise God. Hindi aksidente na kayo ay in-invite. May plano ang Diyos sa buhay nyo. Katulad ng ating napag-aralan, may bagong bagay siyang gagawin sa inyo. Ang nais lang ng Panginoon, total surrender sa Kanya. No? At makikita nyo, mahabi nga katulad sinabi sa Jeremiah 29:11, my plan for you is a plan of peace and not of evil that you might have an expected end. No? Kaya praise the Lord, sa paglapit nyo sa Panginoon, sa pag-surrender nyo sa Kanya, alam ko na habi nga yung bagong bagay na yon, yung plano niya ang magaganap sa inyo. Sige, yung po kayo. Lord, salamat po sa buhay ng mga kabataan na ito. Hindi aksidente na sila ay na-invite, Panginoon. Isinama ng kanilang kaibigan na mahal sa buhay. Lord, salamat sapagkat alam namin, ito po ay plano niyo sa kanila upang makilala ka pa nila sa isang malalim, personal at bibliyang kaparaanan.
Hayaan niyo po, Lord, na ang kanilang mga puso, Panginoon, ay magkaroon ng kauhawan, na hanapin ka, sapagkat sinabi niyo, Panginoon, ang humahanap sa inyo ay natatagpuan ka. Kaya, Lord, sa mga kabataang ito, bigyan sila ng kauhawan, na patuloy ka nilang hanapin, Panginoon, ma-encounter ka nila sa kanilang mga buhay. Maranasan nila, Panginoon, ang inyong kapangyarihan, kalwalatian niyo sa kanila. Pagpalain niyo po sila, at hayaan niyo, Lord, na muling ibalik ang kanilang mga yapak sa linggo, Panginoon, upang, Lord, sa kanila pong patuloy na pakikinig ng inyong salita, makilala kanila sa isang malalim, personal, Bibliang paraan, at malaman nila kung ano ang pagkakatawag at pagkakapili niyo sa kanila. Marami pong salamat, pinagkakatiwala ko ang buhay nila, ang kanilang pag-aaral, ano man ang desire ng kanilang puso, i-grant niyo po ito into your hands, I entrust their life. Thank you, Father. I praise and I worship you in Jesus' name. Amen and amen. Congratulations. Ayan. Basahin niyo yan. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo sa presensya ng ating Panginoon. Muli po natin pasalamatan. Bigyan papuri ang ating Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give Hallelujah. Tayo po ay manalangin. Hallelujah. O dakilang Diyos, O God, napakabuti mo, Lord. Salamat nga po, Panginoon, O God, sa kapahayagan ng iyong salita sa umagang ito, dakilang Diyos, O God. Lord, salamat dahil tunay nga po, Panginoon, O God, minsan pa, Panginoon, O God, ay binigyan mo kami ng revelasyon, Panginoon, O God. Salamat, Panginoon, O God. Panginoon, O Diyos, O God, at dalangin ko, O Lord, na tunay nga po, O Diyos, O God, ang refreshing, Panginoon, sa aming buhay ay lagi po naming i-desire, Panginoon. At i-desire po namin na manatili kami doon, Panginoon, O
God, sa bawat sandali ng aming pong mga buhay. Thank you, Father God, dahil sinabi mo nga po, Panginoon, O God, ng step, O God, okay, Panginoon, O God, para maranasan namin ang refreshment, O God, ay sa pamamagitan ng repentance, O God. Give us a heart, Panginoon, O God, na nando ng tunay na pagsisisi, dakilang Diyos, O God. Give us a humble heart, Lord. Give us a clean hand, a heart, O God. At unay nga po, Panginoon, O God, hallelujah. Manatili kaming nakasabit sa iyo, dakilang Diyos, O God, na ang aming mga puso ay patuloy na magpapasakop sa iyo, Panginoon, O God, upang ito ay manatiling refresh, Panginoon, O God, at maranasan namin ang lahat ng benepisyo at resulta, Panginoon, O God, ng isang buhay na refresh, O God. Lord, salamat. Dalangin ko, Panginoon, patuloy ka pong magpapakahayag pa sa bawat isa tungkol sa katuroang ito, Panginoon, O God. At hayaan mo pong patuloy naming baguhin ang aming mga puso through this teaching, O God. Lord, salamat po. Salamat po sa buhay ng iyong anak at lingkod, Panginoon, na ginamit upang ihayag, O Lord, hallelujah, ang mga mensaheng ito, Panginoon. Dalangin ko sa kanya, Panginoon, O God, hallelujah. Gamitin mo pa siya, Panginoon, mightily sa iyo pong mga gawain, O God. Lord, ang kanyang pananampalataya, Panginoon, O God, manatiling matatag, Panginoon, O God, na kung saan, Panginoon, O God, ito'y makakahawa, Panginoon, O God, sa mga taong nakakasalamuhan niya, Panginoon. Pagpalain mo siya, Panginoon, O Diyos, more than ever she asked for, O God, hallelujah. Pagpalain mo ang lahat ng desire ng kanyang puso, ng kanyang pamilya, Panginoon, O God, hallelujah. At Lord, salamat, lagi mo siyang sasamahan, O God. Lord, thank you, Panginoon, maging sa lahat ng nakinig, mga kapatid ko na nandito, dakilang Diyos, O God. Alam ko, Panginoon, O God, hallelujah, mayroong fortune ng aming puso at ng aming pananampalataya ang ipong binago at dinagdagan pa, Panginoon, O God. At hayaan mo pong sa paglakad namin sa iyong mga salita, lalo na po sa salitang ito, Lord, lagi naming mararanasan ang katagumpayan, Panginoon, O God. Ang iyong presensya, Panginoon, O God, na magdadalak sa amin, Panginoon, O God, sa mga bagay na inihanda mo po sa amin before pa. Lord, salamat sa umagang ito. Tunay nga, dakilang Diyos, lalabas kami, Panginoon, sa bahay-sambahang itong punong-puno ng kagalakan, ng excitement, Panginoon, O God. Hallelujah. At ang iyong mga salita ay aming patuloy na ipapamuhay, O God. Babalik kaming muli, Panginoon, sa isang linggo, Panginoon, O God. Bit-bit, O God, ang excitement, Lord, na muli pa ay marinig ang iyong mga salita. Pagpalain mo ang buong linggong ito, Lord. Ang pagsama mo ay patuloy naming maranasan, that you will bless us, O God. Ang aming coming in and our going out, Lord, ay patuloy mong pagpapalain. Thank you, Father God. To you all the praises, the glory,